Week 3 of NCAA Season 97 Women's Volleyball is now in the books. Let's take a look back and see which teams made a mark and put themselves in prime position for a spot in the Final Four. From Gaudan, Manalo, putting it through! Last Friday, Mapua outlasted Perpetual 20-25, 25-22, 25-23, 13-25, 15-12. Rookie middle blocker Nicole Ong tallied 21 big points for the Lady Cardinals in that intense match. Following that contest, CSB dominated EAC 25-16, 25-16, 25-16. Ormaneta, tatawid! Uy! Nung Sabado naman, pinabagsak ng LPU ang Letran 25-14, 25-22, 28-30, 25-12. Failure. Abay! Gets... Nagtagumpay din ang Arellano kontra sa JRU 25-18, 19-25, 25-18, 25-19. Nanguna para sa Lady Chiefs ang kanilang ace spiker na si Princess Bello na gumawa ng 23 points. Goes to the open to Cat. Cat is good for Cat. Sa sumunod na araw, isang makapigil hiningang come-from-behind win ang naganap sa bakbakan ng San Sebastian at UPHSD. Gabiola. Lamang na ng 2 sets ang Lady Altas bago nabuhayan ng baste para maagaw ang panalo. 24-26, 26-28, 25-20, 25-20, 17-15 ang naging set scoring pabor sa Lady Stags. And they close the show. Paras! For the win! Tinalo naman ng SBU ang EAC 17-25, 27-25, 25-23, 25-23 upang masungkit ang kanilang unang panalo sa torneo. Teka, Basarte, Montañedo ends the match! Para naman sa mga laro nung Martes, winalis ng CSB ang Mapua 25-17, 25-11, 25-12. Iinda itong si Princess Bello almost Habang pinahaba ng Arellano ang kanilang winning streak sa 3 matapos pataubin ang Letran 25-13, 21-25, 25-16, 25-20. Good one, unleashed. Juliana! Sa wakas, nung Miyerkules, nanalo sa unang pagkakataon ngayong season ang EAC Lady Generals. Pinangunahan ni Crizia Reyes ang atake ng mga general kontra sa LPU with her match-high 24 points. 26-28, 25-15, 27-25, 25-17 was the set scoring in favor of EAC. Celiana, tapon. And then, JRU ended their 3-match losing skid by beating Perpetual 25-19, 25-20, 20-25, 25-18. So there you have it mga kapuso, ang mga resulta ng pangatlong linggo ng NCAA Season 97 Women's Volleyball. As always, keep it here on GTV and see you at the games. Nag-hand time eh. Ayun Yes. Breaking down the walls is Perez. 10-9. Narito na ang top 10 plays sa pangatlong linggo ng NCAA Season 97 Women's Volleyball. Sa number 10, Michelle Gamit goes dashing and smashing for another CSB win.
no? Nandun siya sa ilalim ng first rim. Sabi mo, kanina ba? Yun pala, nagtatago. Siguro nagtatago. At number 9, Sid Diegos nagpakita ng angas with this stare-down block. Sa ating NCAA live stream. Sydney. Stay down muna bago tumulong. Ayun eh. Para naman sa number 8, Letran Lady Knight CK Calixto nagpakilala bilang isang rookie swag queen. Napasa ni Silva. Calixto over the blockers. Pagpalo ni Calixto, medyo na out of balance. Sa number 7, Jade Hentapa nagtago muna sa likod ng poste bago pakawalan ang kanyang signature spike. Para sa CSB. Pag may isang player na on fire, sige, bigyan mo ng bigyan yan. Dahil pupuntos at pupuntos yan. Dito sa number 6, nangangamoy unang panalo. Catherine Almazan serves up a pancake that leads to a strong finish by Crizia Reyes. At number 5, one of the highest leapers in the league, Gail Pascual touches the sky and says goodbye. Kumuha naman tayo sa mga career high performances. At number 4, Nicole Ong with a big block in the 5th set, part of her career best 21-point out. Oh, another kill block for Ong. Wow. Look at this. Single lady block, no problem for Nicole. How about another play from another super game at number 3? Princess Bello soars and scores for AU, part of her career high 23-point performance for the Lady Chiefs. Bello flying. High for the kill. Grabe. Kita mo, andun yung blockers eh. Oh. Andun si CD. Pero... For our number 2 play, newsflash, CSB star setter Chloanne Mondoñedo also packs a mean punch. Ay, Mondoñedo puts it down. Finally see it. And if that was not convincing enough, here she is again with a game-winning spike at number 1. That's a setter, bro, and her name is Chloe. Masarte, Mondoñedo ends the match. Mondoñedo enjoying that. Abangan ang mga darating pa na awesome plays dito sa NCAA Season 97. Stronger together, buo ang puso. Mga kapuso, nandito tayo ngayon ulit sa Ask Mo! Okay, John Masquigorio, ready ka na bang sagutin ang mga nagbabagang katanungan? Ready. Ready na, grabe, hindi umuurong ang mga sanbeda, di ba? Fighting! Okay, ito, kung papipiliin ka ng bahagi ng muka o ng katawan mo na gusto mong doblehin, ano ito at bakit? Kamay para walang bababang bola sa lapag. Yun ang gusto natin, walang bababang bola, lahat pumapalo, no? Yun, okay. Meron ka bang secret talent na gusto mong i-share sa atin? Secret talent. Oo. Hindi naman ako masyado nagtitiktok. Hindi ka na siya nag-tiktok, pero pwedeng sample na, ano, sample lang, walang sounds. Ito, talent to. Pakita natin sa mga kapuso natin. 1, 2, 3, go! Grabe, that's what you call talent! Kung isa kang uri ng dessert, ano ka? Ice cream. Bakit? Minsan po kasi ako cold, minsan din sweet. Paano yung mga sili ice cream? Ay, sauce ba? Mga hot naman yun, mga hot Pang naman. hot po yan ako, ano lang. Anong favorite mong warm-up exercise? Ay, siguro po yung ano namin, yung pagtakbo. Pademo nga, takbo. Takbo lang. Ella, ang tanong ko lang sa'yo, kung meron kang dodoblehin na bahagi ng muka o ng katawan mo, ano ito? Siguro braso na lang para mas lumakas sumalo. Yun, malakas pumalo talaga yung mindset natin. Nasa volleyball pa rin, no? Sa isang relasyon, di ba? Volleyball. Sa relasyon, anong position ka? Setter, spiker, blocker, o libero? Blocker. Bakit? Pride. Babaan natin ang konti yung pride na yan. Kung ikaw sana ang nagpangalan sa sarili mo, anong pangalan mo na ngayon? Ganda. Wow, ganda. Mukhang rare yun Maganda nga ba? Siyempre naman mga kapuso. Sa isang relasyon, anong mas madalas na role mo? Setter, spiker, blocker, o libero? Siguro libero. Kasi?
taga-receive ng lahat. Sakit, gano'n. Meron ka bang joke na sobrang corny pero sige, subukan nating pakinggan. Anong tunog ng aso nung nahulog siya? Nahulog ang aso. Bakit naman nahulog? Alam ko na. Aw? Ano? Dog. Meron ka bang pick-up line na nagamit mo na at nag-work? Meron po. Sample naman. Share mo naman sa amin. Pera ka ba? Bakit? Kasi nahihirapan ako pag wala ka. Mahirap naman talaga. Mahal na ng bilihin ngayon. Kung merong bahagi sa katawan mo o sa mukha mo na gusto mong doblehin, ano ito at bakit? Yung mata ko. Mata mo bakit? Para makita ko yung mga pag outside, inside. Yan, saan mo ilalagay yung mga mata mo? Pag Sa likod. Sa likod. Siyempre, gusto mo makita lahat, di ba? Meron ka bang pick-up line na gumana na sa iba na sa tingin mo, gagana din sa akin? Meron. Kuto ka ba? Kuto. Bakit? Kasi ang hirap mong tanggalin sa utak ko. Nasa utak mo yung kuto, ha? Thank you so much. Thank you, thank you. The search is on for a new breed of courtside reporters for NCAA Season 98. We're looking for male or female reporters, 18 to 24 years old, college student or graduate, fluent in English and Filipino, and knowledgeable in sports. Send us a copy of your resume, full body and close-up pictures, and a 1-minute intro video to sportssynergy@gmanetwork.com. Be the next NCAA courtside reporter. Apply now. Week 3 of NCAA Season 97 Women's Volleyball is now in the books. Let's take a look back and see which teams made a mark and put themselves in prime position for a spot in the Final Four. From Gaudan, Manalo! Putting it through! Last Friday, Mapua outlasted Perpetual 20-25, 25-22, 25-23, 13-25, 15-12. Rookie middle blocker Nicole Ong tallied 21 big points for the Lady Cardinals in that intense match. Following that contest, CSB dominated EAC 25-16, 25-16, 25-16. Ormaneta, tatawid! Uy! Nung Sabado naman, pinabagsak ng LPU ang Letran 25-14, 25-22, 28-30, 25-12. Failure. Abay! Gets... Nagtagumpay din ang Arellano kontra sa JRU 25-18, 19-25, 25-18, 25-19. Nanguna para sa Lady Chiefs ang kanilang ace spiker na si Princess Bello na gumawa ng 23 points. Goes to the open to Cat. Cat is good for Cat. Sa sumunod na araw, isang makapigil hiningang come-from-behind win ang naganap sa bakbakan ng San Sebastian at UPHSD. Gabiola. Lamang na ng 2 sets ang Lady Altas bago nabuhayan ng baste para maagaw ang panalo. 24-26, 26-28, 25-20, 25-20, 17-15 ang naging set scoring pabor sa Lady Stags. And they close the show. Paras! For the win! Tinalo naman ng SBU ang EAC 17-25, 27-25, 25-23, 25-23 upang masungkit ang kanilang unang panalo sa torneo. Teka, Basarte, Montañedo ends the match! Para naman sa mga laro nung Martes, winalis ng CSB ang Mapua 25-17, 25-11, 25-12. Iinda itong si Princess Bello almost Habang pinahaba ng Arellano ang kanilang winning streak sa 3 matapos pataubin ang Letran 25-13, 21-25, 25-16, 25-20. Good one, unleashed. Juliana! Sa wakas, nung Miyerkules, nanalo sa unang pagkakataon ngayong season ang EAC Lady Generals. Pinangunahan ni Crizia Reyes ang atake ng mga general kontra sa LPU with her match-high 24 points. 26-28, 25-15, 27-25, 25-17 was the set scoring in favor of EAC. Celiana, tapon. And then,
JRU ended their 3-match losing skid by beating Perpetual 25-19, 25-20, 20-25, 25-18. So there you have it mga kapuso, ang mga resulta ng pangatlong linggo ng NCAA Season 97 Women's Volleyball. As always, keep it here on GTV and see you at the games. Left-hand timer. Ayun, yes. Breaking down the walls is Perez. 10-9. Narito na ang top 10 plays sa pangatlong linggo ng NCAA Season 97 Women's Volleyball. Sa number 10, Michelle Gamit goes dashing and smashing for another CSB win. Nandun siya sa ilalim ng first rim. Sabi mo, kanina ba? Yun pala, siguro nagtatago. At number 9, Sid Diegos nagpakita ng angas with this stare-down block. Sa ating NCAA live stream. Sydney. Stare down muna bago tumulong. Ayun eh. Para naman sa number 8, Letran Lady Knights CK Calixto nagpakilala bilang isang rookie swag queen. Nabasa ni Silva. Calixto over the blockers. Pagpalo ni Calixto, medyo na out of balance. Sa number 7, Jade Hentapa nagtago muna sa likod ng poste bago pakawalan ang kanyang signature spike. Para sa CSB, pag may isang player na on fire, sige, bigyan mo ng bigyan yan. Dahil pupuntos at pupuntos yan. Dito sa number 6, nangangamoy unang panalo. Catherine Almazan serves up a pancake that leads to a strong finish by Crizia Reyes. At number 5, one of the highest leapers in the league, Gail Pascual touches the sky and says goodbye. Isang magandang Miyerkules na hapon po mga kapuso, mula pa rin dito sa Maynila. Yan po ang New Binondo Chinatown Friendship Arc, ang gateway to Chinatown. Dami tayong mga kababayan dyan na Filipino-Chinese na nakatutok ngayon sa GTV. At ito po, napakagandang Jones Bridge, makasaysayan din na Jones Bridge dito sa lungsod ng Maynila. At kami ay nandito pa rin, live na live, mula pa rin sa Sampaloc o sa Paco Arena dito sa Maynila. Nalilito na ako sa daming lugar ng Maynila. Pero ito po ang Paco Arena Events and Sports Center sa Manila. Para sa inyong NCAA Season 97 Stronger Together, buo ang puso na live nyong napapanood sa GTV, worldwide din po sa GMA Pinoy TV, GMA News TV International at live streaming pa sa gmanetwork.com, NCAA Philippines website at sa YouTube, sa Facebook at sa Twitter. Magandang hapon po muli, pangalawang laro ng ating Wednesday 2 doubleheader. Earlier today, it was a stunner of a 3-set loss para sa Mapua Lady Cardinals. Panalo ang Colegio de San Juan de Letran Lady Knights to get their second win in 8 outings. Yan po ang final score, 17-25, 21-25, 18-25. And the best player was Jules Castro, scoring 19 points and also having 16 excellent digs. Now for our second game this Wednesday, July 6, 2022. Magbabanggaan ang wala pa ring talo na College of St. Benil Lady Blazers, 7-0, and they will face the team that is on a 4-game losing skid, the 2-5 University of Perpetual Health System Data Lady Altas. Magandang hapon po muli mga kapuso, and hello mula pa rin dito sa Paco Sports Arena sa Maynila. Ako po si Andre Felix on board. With me, one of the best middle blockers in the country,
former high school and collegiate standout, also part of the national team, JV Sumagaysay. Magandang hapon sa Idol, JV. Idol, magandang hapon. Ayun, tayo na naman. Ilang beses na natin, pangatlo na yata ngayon. Pangatlo. Ito, Idol, magandang bakbakan to. Dahil ang CSB wala pa rin talo, they only dropped one set in season 97 and that was the second set of their match against Letran, their third game. Samantala, ito namang University of Perpetual System Dalta, gustong bumalik sa win column after losing their first match against LPU. Nagdalawang sunod na panalo, tapos ito na nga, 4 na sunod-sunod na pagkatalo. Makikita natin ang team standings natin dyan. Pagkatapos kanina, matalo ng Mapua, syempre may tsansa pa. Yung LPU, yung JRU, even yung San Beda and Perpetual. Pero ang CSB, masisweep ba nila? Yun ang tanong. Ayan, labo-labo na talaga ngayon. Tingnan mo. Yan CSB, naghahanap yan ng kasunod na panalo pa. Pero tingnan natin kung mabibigyan sila ng talo ng Perpetual ngayon. Kagulo yun. Pag natalo ng Perpetual today itong CSB, sigurado tayo na meron tayong Final Four. Pero mamaya natin pag-uusapan yan dahil magiging komplikado ang buhay ni JV Sumagaysay sa pagpapaliwanag. Balikan natin yung huling pagkapanalo in straight sets again para dito sa napakapulido, napakalinis maglaro na College of St. Benilde Lady Blazers that was back on July 3. And here is the final score, 25-13, 25-21, and 25-9. Only Jaden Tapa and Mitch Gamit were two players na nag-double digit in scoring para sa CSB. Pero makikita nga natin, dominado nila, except dun sa blocks dito in that match. Yan, sa atake talaga sila doon sila dinomina. Lalo dahil doon sa kay Jade Gentapa and kay Mitch Gamit. Pareha sila may more than 50% in attacking. Kaya yun yung naging reason kung bakit nakuha nila yung pagkapanalo sa JRU. Pati yung service aces din. +6 sila dito, itong College of St. Benilde. And talagang pinapadali nila ang buhay ng lahat dahil napakabilis lang ng kanilang mga matches. They're just really making quick work of everything else. Aside from that match against Letran, na tumagal siya na 1 hour and 40 plus minutes, all their other matches, less than 1 hour and 30. That match against Letran was 1 hour and 43. But aside from that, ayan, makikita natin, ang bibilis lang because all in straight sets. Tignan natin kung mabibit ba nila yung 1 hour and 7 minutes nila. Tignan natin kung paano nila isi-sweep ngayon or kukunin yung panalo nila. And itong ang College of St. Benilde, as I mentioned earlier, if they sweep, they have 2 more games including this one. Against Perpetual, and then their final game, that much anticipated and hyped game against the 3-time defending champions, the Arellano Lady Chiefs. Ayan, makikita natin, they will advance straight to the finals kapag na-sweep nila 9-0 ang single round robin natin. Pero, pag walang sweep, pag natalo sila, then magkakaroon tayo ng traditional Final Four. Final Four. And ayun nga, para sa mga nagtatanong, yung kung magkakaroon ng tie sa rank 4, ang magiging sistema natin is point system. Tumungo tayo ngayon sa panig ng College of St. Benilde. Let's bring in Ms. Sofia Rodelas, and she was able to speak to Coach Jerry earlier today. Sofia. Maraming salamat, Andre. Alam niyo ba na it has been 3 years since the CSB Lady Blazers has lost in the women's volleyball tournament, and this was just in 2019 versus against Perpetual during their Final Four, and before the pandemic, they were also close coming for a sweep run, but the undefeated title was never their plan all along. Ang sabi sa akin ni Coach Jerry this season, but simply try to vouch for a win in each and every single game. Pero ani sa akin ni Coach Jerry na marami pa rin daw lapses ang kanilang kukunan, like their service timing, service control, and these are the variables that they need to work on. But the same winning mindset of knowing why they are here and delivering every game and being true to their core has always been the secret recipe to their winning games. Kaya ang tanong natin dito today, Andre and JV, kayang-kaya kaya nilang ihalo itong secret recipe nila para maging rekado on today's game? Yun na lang muna, balik sa inyo. Kaya yung secret recipe na yun no? Yun yung hahanapin natin. Oo, hindi nila iniisip. Pero tama yun, thank you Sofia ha. Their last loss sa NCAA, itong CSB, was back in January 29, 2019 mga kapuso. It was in the Final Four. And interestingly enough, natalo sila against the same team they will be facing today, the Perpetual Lady Altas. Sa Final Four, they were twice beaten. And speaking of the Lady Altas, they're on a 4-game losing skid. Let's go back to their last match against the 3-time defending champions, the Arellano Lady Chiefs. And they were swept as well here. As we take a look, 12-25, 13-25, 23-25, they were also dominated, especially in the spikes category.
Ayan, kung makikita natin yung errors ng Perpetual, 32 errors. Ang ginawang puntos lang ng Arellano is 75. So, almost half of the points of Arellano galing sa Perpetual. So, sabi nga ni Coach Sandy, pag nagkaroon sila ng error, nagpapatong-patong na. Yun yung naging dahilan kung bakit sila natalo sa Arellano. Pangalawang beses natin mag-cover ng Perpetual back-to-back. Interestingly, itong Perpetual, nagkaroon nga sila ng dalawang 5-set matches which could have gone either way. Against Mapua and against San Sebastian. Up pa sila sa San Sebastian 2 sets to none. And then yun nga, sunod-sunod against JRU and then against Arellano na straight set sila. Pag nagpatong-patong yung errors nila, dun sila nawawala. And they're trying to find for kumbaga yung tamang timpla. Kung ang CSB, di nila sinasabi ang kanilang sekreto sa timpla ng kanilang formula. Ito naman naghahanap ng tamang sagot si Coach Sandy Rieta. Makikita nga natin, these are the numbers of the players na walang nag-double figures. Si Coach Sandy fielded 13 of the 14 players in their lineup. Ang di lang naglaro nun si Carla Jane Santiago, yung setter nila. Pero makikita nga natin yung mga numero. We're expecting big numbers kay Caviola, even kay Aldea. Lalo na kay Aldea, kay Dapol, si Ninswico started that match. Si Kyla Reyes nga, bunot lang yan Magic bunot ni Coach Sandy nung match na yan. Ayan, ngayon natin malalaman kung anong klaseng balasa ba ulit yung hahanapin ni Coach Sandy. At pinag-usapan nga natin noon, Idol JB, na naghahanap pa rin sila ng chemistry hanggang ngayon. Di ba, mas maganda sana kung it was in the beginning of the season or 3 games in, naghahanap ka ng chemistry. And let's see if it's too little too late para dito sa Perpetual Lady Altas. Ang nakakapagtaka nga, hindi naman sila last sa kahit na anong kategorya. Second na nga sila sa blocking. Tapos third din sila sa serving. Okay din yung kanilang digging. So anong problema? Ayan, siguro talaga yung errors talaga. Yung errors talaga nila na nagpapatong-patong. Yung blockings nila, second sila courtesy of Aldea. And diba? Yung sa receiving and digging, handyan si Lim na magaling na libero. Diba? Tapos yung serving din nila, nakaka-aces naman din sila. Ngayon naman, pakinggan natin ang panig ng Perpetual Lady Altas. Let's go at courtside. Ms. Aya de Quiroz, who was able to talk to Razel Aldea and some players of the Lady Altas. Good afternoon, Aya. Good afternoon. Well, fair warning daw actually from the side of Perpetual. At sabi sa akin ng team, mag-expect daw tayo ng mga bounce balls at ang mga spikes na abot hanggang ceiling daw ng arena, and that is against the untarnished CSB. Well, heart-strong at enjoyment daw kasi ang gusto ipakita ng Lady Altas in their last 2 games of the season, again with having no pressure left in the pot. In fact, pinai-imagine raw ni Coach Sandy Rieta sa kanyang players na ang Paco Arena ay ang kanilang school gym lamang. Dahil baka ang relaxed mindset talaga ang susi para makasungkit ng panalo in the remaining games ngayon. Andre? Maraming salamat sa iyo, Aya. Babalikan ka namin din later on during this match kayo ni Sofia Rodelas for your reports in this interesting match. College of St. Benilde still unbeaten as Sandy Rieta has other plans and might pull off a stunner earlier today. Letran did just that. They defeated Mapua in straight sets for that upset. At mamaya-maya naman din makikita natin ang cool na si Coach Jerry Yee. Yan, si Coach Jerry na just called one timeout, I believe, this season. That was against Letran. But all the other games, hindi nagta-timeout si Jerry Yee. Tingnan natin kung magta-timeout siya in this match. But first, JV, kanina nakabulag nga itong Letran. Natalo ang Mapua in straight sets. Ito tanong ko sa iyo, bilang isang former collegiate and high school standout, national team member, anong kailangan gawin ng Perpetual para mabigyan ng unang pagkatalo itong kupunan ni Jerry ang College of St. Benilde? Una siguro kailangan gawin yung inspirasyon yung ginawa ng Letran na nothing to lose. Kasi yung pressure, bakit mo lalagyan ng pressure yung sarili mo? Kung alam mo naman na mawawala sa'yo talaga kung bigyan mo ng unang pagkatalo, lalo na sila, Perpetual yung nagbigay ng huling talo. Ngayon, kami ulit, parang kami yung nightmare nyo. Parang ganun yung mangyayari. Yun yung kailangan nilang maging inspirasyon. Tinatawanan ka lang ni Jerry. Tinatawanan nila yun. Sobrang relax si Coach Jerry. Cool lang tong si Coach Jerry. Bakit nga naman hindi? Dahil in almost all categories, College of St. Benilde is number 1 in spiking with 320 spikes. They're also they're number 4 in blocking. They're number 5 in serving. They're number 1 in spiking.
at sa mga iba. Mamaya babalikan natin sa ibang kategorya itong College of St. Benilde. Let's see, because up ahead, it will be the University of Perpetual Help System Data Lady Altas trying to break that losing skid against the unbeaten, undefeated College of St. Benilde Lady Blazers. Now, let's turn things over to our Coliseum Barker in just a few minutes, who will introduce our officials plus our two teams playing this afternoon. Tumungo na tayo sa atin Coliseum Barker. This is your NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament. Stronger together, buo ang puso. Live on GTV Worldwide through GMA Pinoy TV and GMA News TV International. Meron ding live stream sa gmanetwork.com, NCAA Philippines website, at sa YouTube, Facebook, and Twitter. Let's now meet our officials for this game. First referee, Mario Mia Jr., National Referee. Second referee, Melandro Castro, National Referee. This is match number 38, featuring the College of St. Benilde Lady Blazers. And the University of Perpetual Help System Data Lady Altas. Let's now meet the starters first for your CSB Lady Blazers. Middle blocker number 3, Mitch Gummit. Outside spiker number 7, Jade Gentapa. Center number 8, Juan Mondoniedo. Opposite hitter number 9, Gail Pascual. Outside spiker number 10, team captain Micah Go. Middle blocker number 18, Christy Ondangan. Libero is number 6, Angge Montehar. The head coach of the Lady Blazers is Jerry Yee. And now the starters for your Perpetual Lady Altas. Outside spiker number 1, Mary Dapol. Opposite hitter number 6, Janine Padua. Outside spiker number 9, Pepang Ocado. Middle blocker number 15, Racel Aldea. Middle blocker number 16, team captain, Chas Scott. Center number 17, Jenny Gaviola. Libero is number 2, Kat Lim. The head coach of the Lady Altas is Sandy Rieta. Coach Sandy Rieta, his first year as the head coach. Makikita natin, unahin natin ang starting lineup para sa College of St. Benilde Lady Blazers kay Jerry Yee. Tinanong ko, Coach, nagbago ka ba ng starters? Tinawanan ako eh. Ba't ka nga naman mag-iiba ng starters kung wala ka naman talo, di ba? Since game 1. No? Samantala ito naman kay Coach Sandy, may mga ibang pagbabago because in their last match ay si Kat Arceliana ang naging starting setter. And si Nins Wico din did start in that match. So ngayon, Daisy Salimbacod also started there in the middle ngayon. Razel Aldea is back in the starting 6 para kay Coach Sandy Rieta. Cloan Mondoniedo, the star setter nitong College of St. Benilde. She is statistically the #1 best setter here in season 97 with 126 running sets, and she is averaging 5.73 excellent sets per set. Buhay pa ang bola. Mondoniedo. Binalik.
inaabangan na yung trap ball ni Gloan Mondoñedo. And first point goes to the maroon-wearing University of Perpetual Health System Delta Lady Altas. Buhay naman ng depensa yun para sa Perpetual. Kung nakikita mo, napilitan na mag-set si Mondoñedo? Si Mondoñedo eh. Kasi sanay si Mondoñedo na sa mga drop, yan yung kailangan mong abangan. Service error meantime mula sa setter ng Perpetual na si Jenny Gaviola. Nakita natin, cool na Jerry Yee. And Micah Go, his team captain. And he refers to us, sabi niya, she may not be the most skilled volleyball player, but she's one of the brightest, mataas ang volleyball IQ pertaining to Micah Go. Strong attack mula kay Janine Padua. Buhay ang CSB. Umantake si Hentapa. Binuhay ni Gab Lim. Napakakulit na libero ng Perpetual. And look at Hentapa. With that dig, umatake naman si Pascual from the opposite. Gail Pascual gets the first point, puts CSB and giving them their second point of this match. Makikita natin. Ito ang kalakasan ng CSB. Ang daming pwedeng umatake, ang daming weapons, at napakatalinong mga player. Hinahanap nila kung saan butas ang depensa. Hindi mo alam kung kung sino yung aatake talaga eh. Lahat pwede sa gitna, pwede sa opposite. Samantala, ito naman Perpetual. That was Janine Padua scoring there. Padua with her first point. Kung may taong dapat paganahin daw, itong Perpetual, dapat naman lahat, pero Padua is one of them. And a service error mula kay Razel Aldea. Quickly apologizes to that man, Coach Sandy Rieta. Currently, their record here in season 97, 2 panalo at 5 pagkatalo. They lost their first match against the Lyceum Lady Pirates, and then they won their 2 straight matches. Tapos sunod-sunod na nga 4 na pagkatalo, 2 doon. 5-setter at back-to-back points mula kay Janine Padua, as Anton Ross would say, breaks down the wall. Binasag talaga yung depensa ni Mitch Gamit dun eh. Inabangan na nila walang atake sa gitna, pero ginawan pa rin ang paraan. Good serve mula kay Dapol. Ataka si Tapa. Back set. That was a good attack. Nahanap nila si Padua at Perpetual. Pascual inabangan ni Scott, and a violation para sa St. Benilde. Medyo na palapit yung set ni Estenzo dun eh. Mondoñedo. Ayun yung combination. At dyan, ay, violation na naman itong College of St. Benilde. And bihira to, JB. We rarely see CSB start a match with errors and this, kumbaga, hindi ganito kalinis yung kanilang mga atake. Tingnan natin, Mondoñedo bumawi. At jump set, Pascual, lista mo na. Ayan, bawing-bawi. Sa ibabaw pinadaan eh. Ang taas ng reach ni Pascual. Number 15, best scorer here in the league. Itong si Jasmine Gale, Gailes, but Coach Jerry Colser. Patake si Ocado, cross court, sobra. Tied score, 5-all here in the first set. Medyo nag-i-struggle yung Perpetual dito sa receive nila eh. Hindi mapakinabangan yung middle kasi hindi nagiging effective decoy. Gaviola, pinuntahan muli si Padua. Alusot na naman para kay Janine Padua, and they're getting that girl. Well, thanks to Jenny Gaviola setting Janine Padua going here. 3 points now for Janine. Last game, 5 points lang yung pinakamataas sa kanila. Ngayon, first set pa lang, may naka 3 points na agad. Tapa, Lim with a great first ball. Ocado, doon si Tapa with the dig. Gusto nila pumunta sa quick. And look at Mitch, really closing the doors here. Tingnan natin kung bibigyan at binigyan niya. Pero out yun, that will be out. Outside. Outside para kay Mitch Gamit. Medyo napalakas eh. Minadali ni Mitch Gamit yung atake niya kasi alam niya malilate yung blocker, pero ayun, medyo napalakas talaga. Pero kung makikita niyo yung kilos ng Perpetual, iba, nag-e-enjoy lang talaga sila. Meantime, service error naman mula sa tubo ng Pangasinan.
Naimbag nga bigat yung amin. Tama ba? Magandang umaga yata yan sa Ilocano. Mga kababayan natin dyan, mga Pangasinense. Or Jaws up top, buhay pa. Gaviola. Mondoniedo. Binigay kay Go ang bola. Buhay pa, Gaviola wanted to drop ball. Oh, sayang. Medyo nang gigil doon. Natawa na lang siya eh. Si Scott din natawa eh. Parang natawa yan. Hanggang ngayon nagkatawanan sila ni Jenny. Pero at least yung kilos nila ngayon, nag-enjoy na lang sila. Eh, nothing to lose. Di ba? Yan ang no pressure. Kasi pag mas nape-pressure daw sila, sabi nga kanina ni Aya, gusto na lang na mag-relax lang. Parang kung sa training lang. Yan mo, nakasarang pinto. Gandang depensa nila against this well-oiled CSB machine. And look at Perpetual going toe-to-toe with CSB. But that leads us to our first technical timeout here in the first set. When we return, we'll hear more again from Aya de Queiroz reporting for the Lady Altas. CSB up 1 here, 8-7. Dito lamang sa inyong NCAA Season 97. How's the first day back for everybody? It was great to see everyone. I think we were all happy to be back together. We will never get lost because we have our parents. Kumusta, Alexandra? Salamat at nakapunta ka rito. Come with me for a tour of the world's biggest IKEA store. Being a PWD kasi in At nagbabalik ang NCAA Season 97 Women's Volleyball dito lang sa GTV. Now, asking a team assessment from key player Razel Aldea ay malayo sa kanyang expectations ang kanilang kalagayan ngayon kumpara ito sa baliktad na husay na laro nila sa preseason tune-up games. Now, in line with the stats we showed earlier, ay palagay nito na hindi sila nagkukulang sa skill set kundi sa mentality. Ay mintis sa tiwala at mahinang mindset ang nagresulta sa hindi pagkabuo ng team sa loob ng court. Ito'y habang intact sila sa labas ng buhay atleta. From my observation, one of the most jolly and gelled group. So let's hope this chemistry finally spills into their play today. Andre. Maraming salamat sa iyo, Aya. Yun yung pinag-usapan natin eh. Nabinanggit naman din ni Aya. Tino mo, pag relax lang sila, mas nag-e-enjoy. Kasi pag tune-up games, pag training daw, okay sila. Pagdating sa actual game, pag nagkakasunod-sunod na ng error, yun na, doon na parang pakiramdam nila, they're not themselves. Because Perpetual was considered one of the contenders here in Season 97. Ganun kasi talaga dapat, Idol eh. Kailangan tune up pa lang malaman nyo na kung ano yung tamang team play. Kasi dun nade-develop eh. Diba? Kaya nga may mga tune-up games. Alam mo yan. Meantime, makikita natin yung atake doon ni Maika Go. And Maika getting point number 2. That's a good serve mula kay Mitch Gamit. Matake si Aldea. Buhay pa. Free ball para sa Lady Altas. Jenny goes to Ocado. But the doors are closed. Mondoniedo ay undangan. Sinara ang pintuan para sa CSB. Alam ng blockers ng CSB na 2 spikers lang kaya nag-adjust na agad si Undangan dito sa kay Ocado eh. Yun din yung advantage ng isang Mondoniedo na galing na setter, medyo matangkad din, pwede maging blocker, pwede maging spiker. Dapol, diretso sa net. First error ni Mary Dapol. Isa din to sa mga players na inaasahan ni Coach Sandy na kailangan maging consistent. And speaking of consistent, that girl right there, Michelle Gamit, with a service ace! One of the most consistent players para sa College of St. Benilde. Yan, grabe ang Mitch Gamit talaga. Napatawag ng timeout si Sandy Rieta. Pakinggan natin. Ito naman yung error natin, oh. Diba, parang takot na takot kayo sa volley. Yung bola napunta sa'yo, oh. Iniwasan mo naman dapat gawin doon. Ha? Kuhanin mo nga. Iniiwasan nyo eh. Diba? Lumalapit sa inyo yung bola. Kuhanin nyo. Tingnan nyo, sunod na naman error natin. Ha? Let's go. Bawi, ha? Hey, Fego!
Mas maganda nang tumawag ng maagang timeout tong si Coach Sandy para, eto na, pag nagsunod-sunod yung errors, parang na nga tayong sirang plaka eh. Para masolusyonan na agad nila. Kasi against a team like College of St. Benilde, they're on a 4-0 run. You have to be nearly perfect or perfect against a team like that. Tingnan mo yung drop ball ni Mondoñedo. Pero nandun si Lim, who's the best libero here in season 97, pero tinapos na ni Undangan. Slide play para kay Undangan. At kung makikita nyo yung blockers na-late talaga. Pero nabasa pa rin ni Aldea. So kahit nasa likod si Gamit, hindi siya liability. Hindi pa rin nilalabas si Coach Jerry kasi ganyan nga siya katiwala dito sa kanyang players. Mondoñedo, pinuntahan muli si Undangan. At yan na, sunod-sunod na. Back-to-back points para kay Christy. And now they're on a 6-0 run. And Coach Sandy Rieta is forced to put Kat Arceliana in, replace Jenny Galviola as their center. Kyla Reyes will also come in. Yan, kadalasan ginagawa yan, maagang palitan para kay Coach Sandy. Para maging tatlo yung spiker ng Perpetual. Arceliana sets up Kyla Reyes. And Kyla stops the bleeding para dito sa Perpetual Lady Altas. Kyla Edesilam Reyes, or Kai, as what her teammates call her. She is a service specialist. And attacks from the opposite that time. Stops his 6-0 run by the CSB Lady Blazers. Maagang solusyon yun para sa kay Coach Sandy na tama yung decision niya na magdalawahan agad. Oo, diba? Kaya nga pinasok si Kyla. Tapos si Arceliana. Check out mo na last touch yun ng Lady Alta. So, point para dito sa CSB. Cloan Mondoñedo, one of our favorite players, best setter in season 97, with a good serve, and it is an ace para kay Cloan Mondoñedo, and we're off to our second technical timeout. Coach Sandy Rieta not happy as his team down 6 when we return. Sofia Rodelas will report for College of St. Benilde. Stay tuned, dito lang sa GTV. Are COVID-19 vaccines safe? What is climate change? Because information is crucial, we're giving you all the facts that you need. Anong mga lugar sa Pilipinas ang COVID-free? Introducing Need to Know, a weekly explainer series from GMA News and Public Affairs. Here's what you need to know. Here's what you need to know. Here's what you need to know. Watch Need to Know, available on GMA News Facebook page and our YouTube channel. Mga ka-NCAA, mga kapuso, nagbabalik kayo sa NCAA Season 97 dito lang sa GTV. Alam nyo that CSB Lady Blazers already have that Final Four ticket, but the question here is how can they make the trip worthwhile? The answer, their winning strategy or their winning game routine. This routine consists of scouting the opponent, study the team's game plays, execute their plays, and never stop training even until the last stretch. Walang lugar para maging complacent even they are standing on the number 1 seed. The tough team is here to be the tough team to beat. So the question here, Andre and JV, can the Lady Altas revisit 2019 victory or the Lady Blazers reintroduce themselves to Las Piñas? Yun na lang muna, balik sa inyo. Maraming salamat sa iyo, Sofia. Nakakarami ka na ng tanong. Tanong natin kay JV para siya pahirapan natin sa mga tanong ni Sofia. Pero ito nga ang Perpetual Lady Altas. Kanina they started really good. Pag walang pressure, they're just enjoying themselves. Now, makikita mo yung body language nila eh. Makikita mo, kailangan naman maunahan mo lang, makaisa ka lang, maunahan mo lang. Ginawa ng Latagan kanina against Mapua. Nakaisa sila, inunahan nila. Pag hindi ka matakot sa CSB at di ka maunahan ng takot, may chance ka eh. Totoo yun, may chance ka talaga. Ganun naman talaga sa laban eh. Kailangan makauna lang kayo kasi yun yung magsiset ng momentum nyo. Bibigyan ka ng kumpiyansa. Lim, pinuntahan si Dapol. Mondoñedo. Out yun. Para kay Mike Ago. Mondoñedo. Pinuntahan si Undangan. Mainit si Undangan.
Sila ni Micah Go and ni Gail Pascual all have 3 points so far. As we take a look at our Milo, spike of the set. Milo energy, magpursige. Ang taas ng reach ni Undangan eh. A rare service error for College of St. Benilde. And from team captain Micah Go. Sandy Rieta. Pinasok si Nin Suico. Razel Aldea. Number 2 best middle blocker in the league. Mondoñedo goes to Etapa. Grabe. Gigil na gigil si Jade doon, idol. And Jade was sobrang effective kasi ni Undangan. Kaya yung middle blocker ng Perpetual naka-stay sa kanya talaga. And Tapa was the leading scorer in that last match against JRU on July 3. 16 points. And there is Jade again. Back-to-back points mula kay Jade and Tapa. And also against San Sebastian, because that was a highly anticipated match when CSB faced San Sebastian. Also, that was their last match, but that lasted just in 3 sets. Medyo anticlimactic yun kasi syempre against San Sebastian, who's a contender. So, inaabangan nga itong bakbakan ng CSB against Arellano. That will be the highly anticipated match, last match ng CSB in the elimination round against the 3-time defending champs. Pakiramdam ko ito na yun yung magiging pinakamatagal na laban ng CSB. Sana makinig ka ni Jerry. Parang ganun. Pati ni Coach Open. Challenge talaga yun. Chinek out. As off the blockers. Janine Padua now with 4 points, leads all scorers in this match, trying to keep Perpetual in this first set. But they're down by 8-13, serving 21. Mary Dapol now to serve for the Lady Altas. And that will be out. Pero malapit lang. Good read yun para kay Estenzo. Wala pang puntos para kay Dapol. Pangalawang error na yan ni Mary. Gail Pascual, 3 points all coming from attack so far here in the first set. Gaviola goes to Suico. Go, puts the ball up. Mondoñedo goes to the open. Tuhentapa. Lim. Si Ned Padua, nakaabang si Gamit. Sumpakayan ni Mondoñedo. Error na naman. Nag-alangan kasi si Gaviola dun. Gusto niya pa i-backset pero ang hirap na nun kung iba-backset pa niya. Almost an ace. That was sharp serve. Great serve mula kay Pascual. Mondoñedo, pinuntahan sa quick si Gamit. Naniniwala nga talaga ako na sabi ni Micah Go na hindi man ako yung pinakamagaling pero mataas yung volleyball IQ ko. Kasi ginawa ni Micah Go na pinabilis niya yung reception niya eh para makapasok agad si Mitch Gamit. Gaviola, binato kay Padua. Pasok yan para kay Janine. Janine's the lone bright spot here. Attacking-wise, para sa Perpetual with 5 points. And she's been flawless so far. Janine Padua with these cross-court attacks, especially from that opposite side. Padua with the serve. Good serve. Mondoñedo. Pinuntahan. Si Entapa. That will be it. And just like that, earlier, to start the set, lamang ang Perpetual. Pero nung nag-init na, at naging makina itong College of St. Benilde. And that's why they're unbeaten here in Season 97. They get the first set, 25-14. Second set, when we return, dito lamang sa inyong NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament. Live na live sa GTV! The search is on for a new breed of courtside reporters for NCAA Season 98. We're looking for male or female reporters, 18 to 24 years old, college student or graduate, fluent in English and Filipino, and knowledgeable in sports. Send us a copy of your resume, full body and closer pictures, and a 1-minute intro video to sportssynergy@gmanetwork.com. Be the next NCAA courtside reporter. Apply now. Mga kapuso, nandito tayo ngayon ulit sa Ask Mo!
Okay. John Mas Gregorio, ready ka na bang sagutin ang mga nagbabagang katanungan? Ready. Ready na, grabe, hindi umuurong ang mga Sanbeda, di ba? Fighting! Okay, ito, kung papipiliin ka ng bahagi ng muka o ng katawan mo na gusto mong doblehin, ano ito at bakit? Kamay, para walang bababang bola sa lapag. Yun ang gusto natin, walang bababang bola, lahat pumapalo, no? Yun, okay. Meron ka bang secret talent na gusto mong i-share sa atin? Secret? Tayo po ay nagbabalik live na live sa GTV para sa inyong NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament. Stronger together, buo ang puso. Balikan natin ang set 1 highlights. And CSB finishing on a 20-7 run. Because earlier, the score was 5-3. Diba? Lamang pa nga yung perpetual kanina. Tapos bigla na lang bumulusok. Itong, iba yung makina ng CSB. Nagising bigla talaga. Pati hindi tumatawag ng timeout. Pinaka-timeout nga lang nila yung technical timeout. Dalawa na yun. Yun yung sinasabi ni Coach Jerry. Tinanong ko siya na-interview ko siya. Sabi ko, Coach, pati ka ba nagta-timeout? Sabi niya, may 2 timeout na kada set yung technical Tama naman. So doon ko na nakakausap yung mga girls. Pati pag umiinit na sila, ayoko sirahin yung momentum. Diba? Kasi mainit na yung itong College of St. Benilde. And they haven't, well, since that when they dropped that set against Letran, it was the second set in their third match. Mula noon, hindi na sila nag-drop ng set. Wala na talaga. Wala nang tumalo sa kanila. Kahit set, makikita natin dito, dominado sila. They dominated in all categories. +5 sa atake, +2 sa blocks, +2 sa service aces, at lamang pa nga sa errors itong perpetual. So, etong 7, para sa akin, mataas pa nga itong errors. Oo, kasi against JRU, parang 5 tsaka 3 lang yung errors nila. Sobrang linis ng kilos ng CSB. Kaya nga tama yung sabi mo na eto na yung pinaka parang masamang umpisa ng set nila. So kung mula nung dinrap nila yung pagkatalo nga nila na set against Letran, pang 11 set na yata ngayon, 12 sets na walang talo itong CSB. Ganun kapulido talaga pag nag-init yung makina ni Jerry itong CSB. Padua, pinapainit ng perpetual because Padua was really hot in that first set. Pinatay na yung Undangan. 4 points now. She had 3 in the first. Tingnan natin to. Overball sa kanya. Taas ng reach talaga ni Undangan. Kaya pag nakita niya pa-over na, susunggaban na lang agad eh. Puntos na to eh. Tama. Celiana pinuntahan si Aldea. And they have to get Razel Aldea going. And Razel gets her first point. Ito yung connection na kailangan talaga. Si Aldea talaga yung kailangan nilang maging effective talaga eh. Para sumabay sa kanya. Sila ni Trina Abay at ni Amay Donato, naglalaban-laban yan sa best middle blocker. Number 1 ngayon, nakuha ulit ni Razel Aldea. Jade Antapa was the best player against San Sebastian. She now has 4 markers to her name. At pag nag-init si Jade ng ganyan, ang taas ng talon, itong ating Milo spike of the set. Milo energy, magpursige. Di mo mapipigilan yung Jade Antapa. Iba yung gigil ni Jade Antapa eh. Parang gustong paputukin yung bola. Meanwhile, Chas Scott, team captain of the Lady Altas with that quick attack. Ito yung maganda sa perpetual. Maganda naman sila magsimula. Nakikipagsabayan. Problema, pag nag-error, sunod-sunod. Samantala, ito naman CSB bihira mag-error. At kahit mag-error, alam mo yung patingi-tingi. Alam na nila yung gagawin nila agad na solusyon. Hindi nagpapatong-patong. Yes. Pinangat ni Mondoñedo sa likod. Gail Pascual. Maraming salamat po mga kapuso sa inyong pagtutok. Andre Felix kasama si Idol JB sa Magaysay. Tahan ni Mondoñedo. Tingnan mo, as a setter, itong si Chloan Mondoñedo, she has so many weapons. May Mitch gamit ka, pwede ka pumunta sa quick. Pwede mo puntahan yung captain mo, si Maika Go. Pwede mo puntahan si Jade. Pinuntahan niya ngayon si Jade Antapa. At nabuhay pa ng perpetual. Chance ball. Naku, wag mo bibigyan ng chance ball. Ang CSB. And now, chance ball ang perpetual. Arceliana, pumunta kay Ocado, buhay pa. Quick kay Gamit, tapos agad. Yun talaga yung quick. Nakita niyo ba kung gaano kabilis yung ginawa ni Mitch Gamit doon na pagkaset pa lang ni Mondear eh. Ayan, angat. Hindi pa nakakatalon yung si Scott. Napalo niya na. Arceliana.
Pinuntahan si Padua. Nandun si Hentapa with the block. Mondehara, kinangat kay Hentapa. And check out. And Jade Hentapa now with 5 points. 4 coming from attacks. She also had a kill block earlier in this match. Gail Pascual, 4 points. Lahat galing yan sa atake. Lamang tatlong CSB. Ocado, Sarado, sabi ni Mitch Gamit. At eto na ang College of St. Benil. Gising na yung St. Benil. Abang na abang eh. Medyo napadikit kasi yung set ni Gaviola dun eh. Dako, Miss Racine. Service ace para kay Gail Pascual. Kailangan talaga hindi ka pwedeng magkamali pagkalaban nitong College of St. Benil. Kasi masyadong pulido yung kilos nila eh. Axeliana, binato kay Ocado. Tumama sa atin. And ganun-ganun lang. First technical timeout in our second set. Sa aming pagbabalik, babalikan natin ang panic ng College of St. Benil with Sofia Rodelas. Tumutok lamang dito sa GTV. Mabilis magbago ang mundo at ang daming naiisip ng tao. Hatid ng Next Now ang latest sa science and technology, maging updated sa groundbreaking inventions. Hello there. At mga makabagong solusyon sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Actually creates a huge impact. Tunghayan ang episodes online dahil sa GMA News and Public Affairs Digital. We show you what's next now. Mga kapuso, nagbabalik kayo sa NCAA Season 97 dito lang sa GTV. Alam niyo ba, ito si Chloan Mondañedo. She started playing when she was just in 5th grade. At nung nag-grade 10 daw siya, saka sila nagkita ni Coach Jerry. At nagkita rin si Micah para magkasama sila dito sa kanilang paglalaro ng volleyball. Sabi niya sa akin, kung nasan daw si Coach Jerry, doon lang daw sila palagi ni Micah. Talk about loyalty, no? Her dream has always been to play in the Pro League in the future, and at the same time, she have always wanted to be a sous chef. Mukhang niluluto na nito ni Chloan upang uminit ngayon ng Lady Blazers. Ano sa tingin nyo? Balik sa inyo, Andre and JV? Nako, tingin namin. Kung ano man ang ano man niluluto. Ano, nagmo-model si Chloan, pero sous chef ha. Sabi ni Aya, mamaya papakinggan natin, may tagaluto dito. Yung ano eh, yung Perpetual Lady Altas eh. Pero itong CSB, kung ano man ang kinakain nila, dapat i-share nila sa lahat. Totoo yan. Pero parang ako, pakiramdam ko, alam ko na yung secret recipe ni Coach Jerry. Ano? Siguro yun yung program. Parang pinakuluan niya ng... Linawin mo. Kasi nakikinig ang lahat ng coaches ngayon. Kung nanonood si Coach Robert ng Arellano, papakinggan ka niya. Ano ang sikreto? Bulalo, pakiramdam ko bulalo talaga eh. Nasobrahan, pinakuluan niya talaga ng maayos yung player niya kasi galing sa high school, programa na niya eh. Hanggang ngayon sa CSB, programa pa rin niya. Kaya yung hindi na nahihirapan yung players niya, yun yung nagiging sikreto niya, pakiramdam ko eh. Tama, kasi karamihan sa kanyang players ay galing sa Hope Christian Academy kung saan siya din ang head coach ng 30 years ha. Mula 1992, nag-head coach. Itong si Jerry ng Hope. At mula nun, eh, syempre, yung mga players niya, kinukuha niya, dinadala niya din sa kung saan man siya head coach ng college. Head coach na si Coach Jerry, hindi pa ako pinapanganak nun. 1992? Kung natanongin ko, ilang taon ako nun. Alam mo ba, initial position ni Coach Jerry, spiker yan eh. Yun daw natural position niya. Puti pa yung bola nun eh. Yung ginagamit nila nung naglalaro sila. Inaabot ko pa yun, ang sakit mo ba yun? Hindi parang ngayon na nila na may blue eh, no? Coach Jerry lumipat din ng UST to Chiang Kai-shek. Talagang with all his knowledge sa volleyball, nagagamit niya at na-apply niya kahit saan siya mapunta. Napatawag ng timeout, hindi si Jerry. Coach Sandy Rieta, pakinggan natin muli ang panig ng Perpetual. Tayo na namibigay ng error sa inyo eh. Pag hindi niya kalaban, hindi na pwedeng bibigay pa natin yung ano eh. Ha? Kaya gano'n, ipasok nyo na lang. Ang dami oh. Opo tayo ng opo eh. Ang hirap na sa inyo, ipasok nyo. Spin nyo palo. Pagka maganda yung set, wala problema. Hatawin nyo. Hindi yung ganyan pinipilit na naman natin umiscore agad eh. Gusto natin umabul agad. Hindi na pwedeng umabul agad tayo. Paisa-isa yan. Let's go! Laban tayo! Hey, Pego!
Yan, tama naman talaga yung sinabi ni Coach Sandy na nagpapatong-patong yung errors nila. Kung ganito ang kalaban mo na CSB, ganyang kalinis yung kilos, kailangan hindi ka mag-error talaga. Nakangiti ka ba? Dapat ngayong ngiti ka nung kinunan tayo ni Derek Avet Ramos para makita ang kapugian ni JV Sumagaysay. Tingnan natin dito attack faults. 3 para sa Perpetual. And a point there para sa Lady Altas Mitch Gamit. Sa likod, inupo muna. So ang nasa harap para dito sa CSB, si Ondangan, si Mondoñedo at ang kanilang kapitana na si Maika Go. Arceliana pumunta sa quick kay Aldea. May violation na naman, 2 touches na naman itong Perpetual Lady Altas. And yun nga din yung binabanggit kanina ni Coach Sandy Rieta sa kanilang timeout. Errors nila and take it 1 set at a time. Cloan Mondoñedo, best setter in season 97. Cool na cool. Can also score with those drop balls. Dapol rejected, and that is out. The Lady Blazers just continuing their dominance and supremacy over everybody else here in NCAA season 97. Grabe yung Black Ridge ni Pascual eh. Ito pa yung advantage ni Mondoñedo na lefty din. Ayun, hindi ba naman ni Dapol yung atake niya, pero tingin mo nakaabang pa rin sa floor defense. And Maika Go getting her 4th point, scoring there. Yung nga si Maika is their team captain. Simple lang eh. You know, sabi nga ni Coach Jerry, she may not be the most athletic, not be the most skilled, but she is one of the smartest player with kumbaga mataas ang volleyball IQ. At pinasok ni Coach Jerry si Chin or Chinay Basarte. Kasi kung makikita natin last game, siya yung katulong ni ni Estenzo tsaka ni Mondehar sa likod sa dig. Yan, nakasampung dig siya tapos 5 sa reception. Maraming option talaga. Doon siya nakafocus ngayon sa floor defense. Hindi mo gano'ng kalalim din ang lineup ni Jerry kasi ginamit niya na nga si Basarte na setter, hindi si Mondoñedo. Inupo niya ang best setter na season 97 ng NCAA. Basarte goes to the quick kay Ondangan. Pero kahit nag-iba ng setter, ganun pa rin ang resulta. Quick 10-point lead. It's the biggest lead now of the CSB Lady Blazers so far in this match. Si Coach Jerry naman yung naggamit ng dalawahan. Para 3 yung spiker niya. Talagang malilito ka sa ikutan ng tao ng CSB. 10-1 run, make that 11-1 run. And just like that, we're off to our second technical timeout. So babalikan naman natin si Aya de Quiroz. Pakinggan natin kung meron bang may talented na player mula sa panig naman ng Perpetual Lady Altas. Tingnan natin kung tagaluto din sa aming pagbabalik. Looking for news and latest information? Yung pala almost more than a minute na pala ako hindi humihinga. Watch GMA News in Public Affairs. Stand for truth. The digital newscast where you can find the biggest stories of the week. Binabaril kami talaga pag nasa laot kami. So kami, ano ang laban namin doon? 2 ranger po namin ay pinagpuputokan po ng baril. In-depth documentaries on issues, special reports, and analysis. At nagbabalik ang NCAA Season 97 Women's Volleyball dito lang sa GTV. Now, kung may sous chef ang CSB, hindi magpapatalo ang Perpetual with acting head chef Kat Arceliana. Ay mahilig daw kasi magluto ito sa loob ng bubble at pinapatikim pa ang kanyang creation sa kanyang mga teammates. Tahimik man daw ito sa dorm, malakas naman ang rave reviews sa kanyang aglio olio pasta at kimchi fried rice. Ay hinilapangan nito si Jenny Gaviola kanina para i-prove na gusto talaga niya ang kanyang gawa. Post-practice recovery food nga naman by someone who had a career high of 23 excellent sets this season. Huddle report coming in the next set. Panel? Maraming salamat, Aya. Yung magaling magluto, yung pasta, aglio-olio ba yun? Yung kimchi fried rice daw eh. Parang gusto mo subukan yun. Parang gusto mo subukan yung kimchi fried rice ni Arceliana. Sana ganahan sila sa mga kinakain na niluluto ni Arceliana. She's in there. She got the first ball. Padua, sumobra. Check out daw. Nadaplisan daw ni Maika Go. And now, Padua with 7 points. She's the only player here who's been aggressive and getting her mark. 7 points. Sinundan na siya ni Aldea with 2 and then Chascat with 2. Yung Dapol, wala pa rin ginagawa
in this match. Gamit na gamit ni Padua yung blockers ng CSB. Mataas pala yung reach nyo, ha? Alam niya kasing grabe yung net defense. So papadaanin na doon. Naku, service ace na naman. Maika Go getting her 5th point. First service ace para kay Maika. Receive, dig, service. Doon siya nakafocus talaga si Maika Go eh. As a captain ball, yun yung kailangan mo eh. Kung ano yung kulang ng team mo, dun, yun yung kailangan mong punan. Alam niya na malakas na yung atake ng CSB. Dito naman ako magpo-focus ngayon. Maika Go with another point. 6 points for Maika, 5 coming from attacks, and she's still serving. She did have an ace earlier. At ipapasok naman si Course Apostol or Corinne, who's a rookie middle blocker ni Coach Jerry Ye Apostol. Ito yung luxury ng magandang tinatakbo mo, wala pang talo. Gusto mong bigyan din ng experience at ng kumpiyansa yung iba mong players. Kasi yun yung kailanganin para sa susunod na mga laban, alam niya kung sino yung bubunutin niya. Lalo na syempre makakaharap nila doon ang 3-time defending champions na sumusunod lang sa kanila. Na isa lang ang talo, and Arellano lost to San Sebastian in straight sets. That was their only loss this season. And if Arellano does give CSB their only loss as well here in season 97, eh magtatabla doon at wala tayong step ladder. Magkakaroon tayo ng Final Four. Of course, 1 and 2 will get the twice to beat advantage. 1 will face number 4, 2 will face number 3. Yun yung nakasanayan nating Final Four eh. Pero if CSB gets win number 8 today and they beat Arellano for getting win number 9, then we will have that step ladder semis. Chas Scott getting point number 3. Team captain of the Lady Altas. Let's see if that can spark and start a rally para sa perpetual help. But they're still down here. 9 serving 20. Razel Aldea to serve. Taka si Ondangan. No touch. And that will be out. Razel Aldea, best middle blocker in season 97. Good serve. Pinuntahan ni Basarte sa gitna si Maika Go. Ito na yung mga errors ng CSB. Pero wala pa rin timeout. Si Jerry Ye, naka-D4 pa rin. Relax na relax. Hindi natitinig si Coach Jerry. Alam mo paano si Phil Jackson sa NBA? Di ba yung sa Bulls, sa Lakers, hindi tumatawag ng timeout kasi alam niyang ganun siya kakumpiyansa sa kanyang kupunan. Another error ng CSB. Wala pa din talaga. Hinahayaan ni Coach Jerry na kayo yung gumawa ng solusyon. Tingnan ko, timeout siya eh. Naka-D4 pa rin. Kasi yun din yung gusto niya ma-experience ng players niya on their own, di ba? Harapin nila Basarte, pinuntahan si Apostol. Kasobran, free ball. Basarte, pumunta kay Ondangan. At yan. Doon natapos ang 6-0 run ng Perpetual Lady Altas. And bad news pa. Kasi bumalik na si Mitch Gamit sa harap para sa net ng CSB. Kahit mag-ikutan si Mitch Gamit tsaka si Ondangan eh. Parehas matibay sa atake tsaka sa blockings eh. Gandang serve mula kay Ondangan. That will be a service ace. Christy Ondangan leads all scorers with 8, her first service ace there. Napatawag ng timeout. Muli si Coach Sandy Rieta. Kanina pa yung backing nila. Pinatay. Andito lahat ng bola, oh. Hindi nyo nabasa. First set pa lang ganoon eh. Dito pa rin yung sumisiksik eh. Kasi nyo, enjoy niya yung game eh. Parang kayo pa yung test na tense eh. Enjoy nyo lang yan. Pasa na. O tamo, tigas na tigas yung... Diba? Pag malapit sa inyo, kuhanin nyo na. Parang kayo yung tense na tense, sabi ni Coach Sandy Rieta. Calling another timeout. Start down again here by 10. 22 serving 12 CSB.
3 points away from closing out set number 2. And another ace mula kay Christy Ondangan for second ace. Tama yung sinabi ni Coach Sandy. Masyado silang stiff eh. Naninigas eh. Kaya hindi na rin sila makareceive. And former College of St. Benil players here, the Lady Blazers. Si Rania. Si Rania ba yun? Hindi ko makita kasi nakamask. That was Rania Musa, Melanie Torres. And I'm not sure kung si Abela yung isa doon. Tama ba? Ayan, yan sila. Mga ate. Oh. Kyla Miranda there, Rica Enclona. Yan. Former CSB Lady Blazers supporting yung mga current Lady Blazers currently at set point. And that's all she wrote. 25-12 here in the second set. CSB still not dropping a set. 25-14, 25-12. And will CSB be clean and finish this in 3 sets? Let's find out when we return dito lamang sa GTV. The search is on for a new breed of courtside reporters for NCAA Season 98. We're looking for male or female reporters, 18 to 24 years old, college student or graduate, fluent in English and Filipino, and knowledgeable in sports. Send us a copy of your resume, full body and close-up pictures, and a 1-minute intro video to sportsynergy@gmanetwork.com. Be the next NCAA courtside reporter. Apply now. Naghantay na. Ayun, yes. Breaking down the walls is Perez Tenay. Narito na ang top 10 plays sa pangatlong linggo ng NCAA Season 97 Women's Volleyball. Sa number 10, Michelle Gamit goes dashing and smashing for another CSB win. Nandun siya sa ilalim ng first ring. Sabi mo, kanina ba? Yun pala, nagtatago. Siguro nagtatago. Tayo po ay nagbabalik dito lamang sa GTV para sa live coverage ng inyong NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament Single Round Robin. CSB still unscathed. 7-0 entering today. They have 2 more games, including this one against Perpetual Help. And they will face, for their last game of the elimination round, the 3-time defending champions, Arellano Lady Chiefs. Tingnan natin kung gaano kapulido. Lumaban na naman ang Perpetual doon. They also had a 6-0 run of their own. But again, if the errors keep on piling para sa Perpetual, that's when CSB is deadliest because they can use those errors against you and keep on coming like a lion finding its prey at di ka titigilan. Pulido talaga yung kilos na nila. Parang alam na nila eh. Hindi talaga tumatawag ng timeout si Coach Jerry. At kahit tumawag nga ng timeout yung kabilang coach or magkaroon ng technical timeout, hindi niya kakausapin. Kasi alam niya na yung mga reminders. May time nga, timeout. Yung players ang nag-usap-usap. Tingnan na natin ang mga numero na naman. +5 sa atake, +1 ngayon sa block, +4 sa service aces. Naka-4 na yan. Nung second set pa lamang yon, yung 4 na ace yon sa service ace. Nakadalawa kay Apostol. Kay Ondangan. May dalawa si Ondangan. May isa si Pascual. Isa din si Mondoñedo. Si Maika Go. So si Maika Go, si Pascual, at si Ondangan yung nagkaroon ng service aces as errors. At na naman Perpetual. Ayan, mas na-minimize ng CSB yung errors nila. Kanina 7 eh, ngayon 4. Mamaya kaya, itong third set kaya, ilang errors lang kaya ang gagawin nila. Ganyan sila kapulido, ganyan kalinis. Itong hinaabot na kagad. Grabe, hindi pa tayo tapos. Third set pa lang. Pinapapili na sinong best player. Kung lumaban yung Perpetual, bumalik. Ayan, nangyari na yun ha. Diesel yan eh. Parang sa Arellano tsaka Perpetual last game eh. Manalo sila 3, 4, 5. Talaga butch siya. Nagmamadali umuwi floor director natin eh. Butch bukat eh. Butch, alas 3 pa lang. Hanggang alas 5 ka dito. CSB
Up 2 sets na. Thank you for joining us here on GTV, also worldwide via GMA Pinoy TV and GMA News TV International. And we're live streaming on YouTube, also on Facebook. CSB still unbeaten here in season 97. Kyla Reyes, Hentapa with the first ball. Mondoñedo, binigay kay Micah Go. Look at Perpetual, resilient underfloor defense. Oh, buhay pa. Can Perpetual take advantage? It's still alive. Arceliana, binigyan ng free ball. Pinatay ni Undangan. And Christie is the first player in double figures here in this match with 10. Ang gandang depensa kasi pinakita ni Mondehar doon eh. Si Undangan naman yung atake niya. Alam niya kung saan niya dadalhin. Alam niya kung saan yung butas ng Perpetual. Pero alam mo tong CSB, alam mo pag nagte-tennis ka tapos kalaban mo yung padet or ping-pong tapos kalaban mo yung ano, di ba, ikaw ba nag-pong? Tanong natin yung statistician natin. Yung pag nagpa-practice ka, kalaban mo yung kabilang tawag doon. Yung pag nakaganon, tapos bumabalik at bumabalik lang sa'yo yung bola. Ganun sa CSB. Ibabalik at ibabalik lang sa'yo. Para kang sa amin kung tawagin yan, para kang nag-walling. Parang nag-walling lang. Iinising ka nila eh. Ito rin yung advantage ni Coach Jerry na meron siyang Estenzo at Mondehar eh. Na nakapokus lang sa Estenzo sa receiving eh. Yes. Return board yon sa ping-pong. Thank you, Pong Ducanes. Napakagaling na table tennis player. Ating statistician dito. Padua attacks. Mondoñedo. Binato kay Micah Go. At look at Gablin, the best libero here in the season. Kyla Reyes attacks. Inangat ni Estenzo. Ngayon mula sa likod. Ay! Naku, nakita mo si Daisy sa limbakod. Ito yung isa mga magic bunot ni Coach Sandy Rieta. Pinunta ni Mondoñedo si Hentapa mula sa backline. Pero nandun si Daisy. Naku, tinitigan niya. Single block eh. Pero tinitigan niya. Ako si Daisy. Huwag mo munang titigan. Kasi pag ginalit mo tong CSB. Pero kasi kung ako rin si Salimbakod, ilalaban ko na yun. Sabi, minsan lang to, chance na to eh. Pero ako, ayoko angasan ng CSB. Mas lalong manggigigil eh. Kasi pag ininis mo sila, tapos sila yung nagalit, naku, hindi lang isang kalaban mo dyan. Lahat yan susunggab eh. Arceliana, pinuntahan si Salimbakod. Inangat ni Mondoñedo. Pinuntahan si Hentapa. Kyla Reyes, inibang anggulo ng bola. Hentapa! Nagulat yung blockers ng Perpetual dun kasi akala nila magiging error yung set ni Mondehar dun eh. Micah Go, 6 points, 5 coming from attacks and a service ace. Arceliana, sinuntahan sa likod. Kyla Reyes, point. Coach Sandy. Sabi niya, binibigyan niya ng inspiring words sa kanyang setter na si Kat Arceliana. Daisy sa limbakod. Now to serve. Mondoñedo, inangat para kay Jaden Tapa. Mondoñedo, pinunta naman sa kabila. Si Pascual, buhay pa. Arceliana, pinuntahan si Padua para sa Perpetual. Hentapa, cross-court, Suico puts it up. Kyla Reyes and Perpetual. In this one, they're down 2 sets to none, but they tie things up early here in the third set. 4-all. Ayan, hindi man isa sa pinakamalakas na atake yun, pero sa pagitan ni Undangan at ng setter yung pinadaan eh. Sa limbakod, another good serve. Mondoñedo, pinuntahan si Micah Go from the back row. Suico sa limbakod. Kyla, bibigyan ng free ball ang CSB. Good defense on the net there. Mula kay Bedanya. Suico, good dive save. Padua attacks. Micah Go puts it up. Mondoñedo, naku, violation. Rarely error dito para kay Mondehar. Mondonyedo. Rather Mondonyedo. Mondehar yung libero. Yung libero. Oo, nakakalito yan. Nakakalito kasi pareha. Si Mondehar din kasi kayang-kayang mag-sit eh. Nagsisit din siya. Totoo, tama naman. Sa limbakod. Mondonyedo, binato.
Kay Hentapa, butas ang donatol. Pero lumalabang perpetual dito, idol, ha? Hindi pa rin papatalo yan. Ganyan sila nung katulad nung laban nila against Arellano. Third set sila nagising eh. Tama. Christy Ondangan, tinan mo, may kill block, dalawang service aces, 10 total points. Ganda naman na atake. Winnie Bedania. Isa to sa mga players din na magic bunot ni Coach Sandy. She didn't start and same as last match. And Winnie Bedania with that quick attack. Good setup ni Kat Arceliana. Nakita niya kasi nakabantay na si Mitch gamit sa crosscourt eh. Kaya kinabig niya eh. Pero sabi ni Jade, teka lang. Hindi kayo pwede lumamang ng dalawa. Akala dinala sa gitna, akala kay Mitch Gamit pupunta eh. Sobrang effective kasi talaga ni Mitch Gamit eh. Pati pag yung magkatabi yung dalawa, yung Gamit pati yung si Hentapa. Kasi hindi mo lang saan pupunta eh. Ayan, pinuntahan si Hentapa. Pero nandun si Gablim with the recovery that donut hole. Great coverage baka sa Perpetual. Suico inangat ni Micah Go. Montoniedo binalikan si Jade. Iniba ang atake. Pati ibang kamay ang ginamit ni Jade. Tinan mo pasok si Mitch Gamit. Akala kanan, kinaliwa tinan mo. Pinakita muna yung kanan tapos kinaliwa eh. Grabe. Tapa. Inangat ni Kyla Reyes, Slim. Pinuntahan si Suico. Micah Go, Montoniedo. From the back row, ay Pascual. Regalo para kay Hentapa. Ang combination ni Hentapa, ni Pascual, ni Go at ni Ondangan, 27 points. Perpetual as a team only has 17 attack points. Aya will have an update on the Perpetual Lady Altas when we return. Dito lang sa JTV. Hi, surprise guest! Hello. Surprise guest, ikaw ba ay into politics din? Isa ka bang artista, singer, vlogger? Surprise guest, ikaw ba ay isang artista? Pwede. Politiko? No. Athlete? Yes! Surprise guest, is that you, Kylene? Nagbabalik ang NCAA Season 97 Women's Volleyball dito lang sa GTV. Now, nakabawi lamang ang Lady Altas sa huling set sa points of attack and defensive errors. Now, dagdag ni Head Coach Sandy Rieta sa huddle kanina ay parang di raw sila makagalaw. Ang synergy nila na ilang taong magkasama ay parang ilang araw lamang. Ang spiking at setting na kanilang pinapractice everyday, di rin daw niya nakikita. They want to switch how the Lady Blazers are enjoying the game to them having fun while making adjustments. Again, CSB has only lost one set this entire season. So let's see if Perpetual can break the ice and add to that number. Andre and JV? Thank you so much, Aya. Yeah, let's see. Because they're still alive here. And look at that attack from Suico. Hentapa, not for long. Hentapa, 12 points now. And all those 6 points, this run, galing sa isang tao. Yung babaeng yan, Jade Hentapa. Sinolo niya lahat eh. Mapa-blockings, Ito si Pascual naman, service ace. Ngayon lang nagkaiba ng nakascore. Sabi ni Pascual, ako naman. Alam mo, natatawa ako dahil pinapapili ako sinong best player. Pero, alam mo, balikan mo si Butch. Sabi mo, lahat yan. Ito yan. Pwede ba to? Kasi aabot naman tayo hanggang 4:30, so kaya yata iisa-isahin natin yan. Wala, lahat kasi. Time out na naman. Coach Jerry na yan kaya. Hindi, Coach Sandy pa rin ang tumawag. Si Coach Jerry yung player of the game natin. Diba nakita sa inyo, ayaw nyo pa. Pag kayo nilalayon, habol kayo ng habol. Ha? Magsalita kasi, magsalita. Ha? Kulang-kulang. Sabi ko sa inyo, suporta lang tayo. Let's go! Let's go! Kaya natin yan. Hey, Beko!
Magandang hapon po muli mga kapuso. Andre Felix, kasama din natin si Miko, si Pong Ducanes, itong mga kasama natin dito. At syempre si Butch Burak, ating floor director and JV Sumagaysay. Thank you, Direct Abet Ramos, our director for this match, our game producer. Nag-iisang mahilig magpa-video lagi sa Instagram, si RR Romano. Etong kung matapos yung 3 sets, mas matagal pa yung pag-shoot ni RR, yung game producer natin. Yung ganyan pag-akit ng hagdanan dito sa venue. 7 serving 12. Maika Go, Mondeñedo, pinuntahan si Entapa muli. Arceliana, pinuntahan si Bedanya, but goes there at the back. Mondeñedo goes to Pascual. Nag-drop ball si Arceliana. Yan ang drop ball, sabi ni Mondeñedo. Pero buti na lang nabuhay ni Padua. Ball is still alive. And Tapa says, that's out. Grabe yung drop ball dun ni Mondeñedo. Pero napalakas ng yung atake. Hindi naman yung, hindi na makikita dito yung drop. Pero yung drop niya, atake. Grabe. Spike eh. Braso talaga. Total aces. Ang CSB, 8 service aces. Samantala Perpetual, wala pa rin. Eto, isa sa mga bata din na pinasok ni Coach Jerry G. Camille Avila comes in. Talagang binabalasa. Pascual and Mondeñedo. Pinahinga muna. Naku, nagkaroon ng rotational error. Mali sa rotation sa pag-ikot. Nagkalituan sila, nag-overlap eh. Dapat nasa likod yung si Basarte. Nakita mo yung reaction ni Jerry eh. Wala lang. Hinahayaan niya talaga yung players niya na solusyonan niyo yung problema niyo. Basarte, pinuntahan sa quick si Gamit. Sigurado ako, proud ang ate nito ni Mitch Gamit na si Rachel Austero ngayon. Kasi sila yung, parehas middle blocker eh. Parehas din matibay sa atake. Grabe. Kailangan talaga, hindi ka pwedeng magkamali. Ayun, nakalusot si Suico. Need Suico with her first point. Perpetual still in this one, down 3. Salimbakod. Back up front. Winnie Bedanya. Now to serve. 10 serving 13. Mosanes, Gamit with the first ball. Basarte. Pinuntahan si Avila. Wala na sa posisyon si Avila pero pinalo na lang talaga niya. Tingnan mo si Avila. She's a tall, really skinny kid. Maria Camille Avila. Transfer yan eh. Sabi ni Coach Jerry, free ball. Basarte. Pinuntahan si Maika. Go! Totoo nga ang sinasabi ni Coach Jerry na hindi siya yung pinakamalakas. Pero isa siya pinakamataas ang volleyball IQ. Tingnan mo, di ba? Ayan. May blockers, pero cross-court pa rin. Top spin lang. Maika to, simple lang maglaro eh, no? Mautak. Tingnan mo yung total attack points. Plus 16. Layo. Kasi kahit kanino mo ibigay, talagang atakihin yung bola. Service ace! Alam si Wico, out yun eh. Nagulat pa siya eh. First service ace yan ng Perpetual in this match. Suico, that one's out. Second technical timeout. CSB up 4 here in the third set. When we return, Sofia Rodelas will be reporting for CSB. Stay tuned, only here to GTV. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years as a newspaper reporter, news anchor, online editor, and documentary maker. But podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday.
Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Sa NCAA Season 97, dito lang sa GTV. Kaunting kwento muna mula sa CSB side. Alam niyo ba itong si Team Captain Micah Go, na kwento niya sa akin na her form of communication as a team captain has always been talking to her teammates one by one. Kaya naman itong way of her communication makes the team connection stronger in each and every single game. Makikita man naman natin na Coach Jerry's one coaching stunt look has always been what he is known for. Kaya in huddles, mukhang isang tingin din at ngitian ng bawat player sa isa't isa. They start to be at ease and relax knowing they have each other. And Micah Go's gentle Capitano strategy is something na bit-bit nila up until today's set. Yun na lang muna. Balik sa inyo, Andre and JB. Thank you, Sofia Rodelas. They're reporting for CSB. Eto, sige. Alam ko malayo pa. They're just down 5 itong Perpetual. Makikita natin si Avila with that good serve. But how do you stop and defeat a team like this, JV? Ikaw sa playing years mo sa high school, sa college, may nakaharap, I'm sure may mga nakaharap ka na ganyan kapulido, no? Yung ganyan na team na malinis in all aspects. Iisa yung galaw, kahit sinong nagbago nga ng setter, si Basarte yung setter ngayon. Pero yung iisa lang na sa isang pahina. Service ace para dito kay Camila Avila. Ayan na. Siguro para matalo mo yung ganyang kapulidong team, kailangan mo lang talagang maging open sa kasama mo, sa teammates mo talaga. Well, pakinggan natin muli ang side ng Perpetual. Ninong, pwede naman sa loob lang, idulo nyo lang, oh. Sunod na naman tayo. Kailangan makarecover tayo kaagad. Yung sinabi ko sa'yo, Dalawa to. Pag medyo bumuka yung humigay ng back row. Dalawa. Dalawang spiker natin eh. Pasama mo lang. Let's go! Hey, Pego! Atas! So pinag-usapan natin kanina yung narinig natin si Coach Sandy Rieta. Still trying to get his team going here. They're on a 4-game losing skid. And they're trying to do what no team has done yet here in Season 97, which is give CSB their first loss. They did lose a set. That was to Letran, back in their 3rd game in the 2nd set. Pero, ayun nga, since then, wala pang dinrap na set itong CSB. They're 6 points away from dropping. Okay, their previous matches against JRU, that match lasted an hour and 7 minutes. Against San Sebastian, an hour and 10. Against Mapua, an hour and 7. EAC, an hour and 11. Orasan natin ngayon, 3:30. Ano oras nag-start yung laban natin? Balikan natin. Ito muna ating Milo spike of the set. Milo energy, magpursige. .225. So an hour and 7 minutes na tayo. Another service ace. Ayan, akala natin i-break na nila yung record nila. Oo, akala ko nga. Akala ko less than an hour pa nga. Pero di pa tapos to. Perpetual down 8. Napostol comes in. Si Apostol naman. Corinne Apostol, also from that Hope Christian Academy School na programa ni Coach Jerry Yee. Padua. Doon si Avila. Pasakte goes to the quick undangan. CSB still not giving up. Mondehar, free ball. Perpetual, they go to Salimbakod. And nobody there in that zone 1. Rare. Vacant spot sa depensa ng CSB. Hindi nakapag-react si Avila eh. Salimbakod with the serve. That's out para kay Apostol. Mga galing sa Hope. Itong si Apostol, Basarte, Estenzo, Mondehar, Mondoñedo, Ondangan, all coming from Hope Christian Academy ng head coach si Jerry Yee. At yun yung mga first 6 starter player niya. Kasi talagang galing dun sa kumbaga yung grassroots na yun nga yung naging sekreto din, 'di ba, ng Lady Bulldogs sa ibang liga. Yung kailangan in every program ganoon naman talaga eh. You have to start dun sa grassroots para tuloy-tuloy yung chemistry. At yun din yung ginagawa nito ni Coach Jerry Yee. Yun yung secret recipe niya talaga. Simpleng pakulo lang. Talagang siya yung nagpahinog sa mga players na yan. CSB 3 points away from getting win number 8. Ondangan with a serve, and that one's
out. Tapos dalawa pa yung libero, di ba? Yung Estenso, pati yung Mondehak na nagpapalitan. Service out para kay Kyla. 2 points away ang College of St. Benilde. Getting win number 8 here in as many games. Padua denied by Jade. And Tapa leads all scores with 14 points. Sabi ni Gentapa doon, hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos, dagdagan yung puntos ko. Match point, Basarte, the serve. Will it be an ace? Nope. Arceliana, Suico, the push. And Perpetual still alive, but they have 7 match points that they have to overcome here. 7 na match points against the unbeaten College of St. Benilde Lady Blazers team. Let's see, Padua with the serve. And Tapa, Basarte, pinuntahan si Jade. Tatapusin na ba ni Jade? Hindi pa. Arceliana goes to Suico. Oh, and Perpetual still alive and kicking. Ayan eh, inabangan na ni Avila at ni Gamit pero babasagin ko. 6 pa. 6 pang match point ang isa-save ng Perpetual. Padua. Basarte. Pinuntahan si Jade. Nako, and dyan natapos. Jade and Tapa, 15 points. And that 15th point closing out this set and this match for the still unbeaten College of St. Benilde Lady Blazers, getting win number 8 in as many games. Coach Jerry Yee having a talk with one of his younger players, na si Camille Avila, at the sidelines, and there is the final score, 25-14, 25-12, 25-18 in favor of your College of St. Benilde Lady Blazers. Jerry Yee, NCSB, still not losing a match since January 29, 2019, 3 years ago, when they lost to the Perpetual Lady Altas in the Final Four. Let's listen to the school hymn of College of St. Benilde. Shield of green and white, we'll fight to keep your glory bright, and never shall we fail. Hail to thee, our alma mater, hail, hail.
Kami po yung magbabalik na naman ng final score, 25-14, 25-12, 25-18 in favor of the still unbeaten College of St. Benil Lady Blazers. When we return, we will speak with our best player of the match, Jaden Tapa. Tumutok lamang sa inyong NCAA Season 97 Women's Volleyball dito lamang sa GGB! The search is on for a new breed of courtside reporters for NCAA Season 98. We're looking for male or female reporters, 18 to 24 years old, college student or graduate, fluent in English and Filipino, and knowledgeable in sports. Send us a copy of your resume, full body and close-up pictures, and a 1-minute intro video to sportsynergy@gmanetwork.com. Be the next NCAA courtside reporter. Apply now. How's the first day back for everybody? It was great to see everyone. I think we were all happy to be back together. We will never get lost because we have our parents. Kumusta, Alexandra? Salamat at nakapunta ka rito. Come with me for a tour of the world's biggest IKEA store. Being a PWD kasi in the Philippines is quite difficult. Yun yung engineer niyo. Babae pala. Bakit nga ba tila nabura sa kasaysayan ang sistema ng... Kasama natin, nag-iisang pangalawang best player na niya. Pinanganak sa Davao, Bisaya, Manggid, itong si... Bisaya, Jud. Bisaya, Jud pala. Kasama natin si Jade Tapa, Andre Felix, JV Sumagaysay. Idol, Jade, congratulations. Thank you po. Pangilang best player mo na to? Pangalawa, no? Pangalawa po. Yung una yung against San Sebastian? Yes po. Ano bang kinakain mo sa... Lagi tinatanong. Pero Jade, alam ko, team effort. Yun ang lagi sinasabi, di ba? Kasi hindi lang naman ikaw yung naglalaro. Ang naglalaro. Pati grabe din si Clo, yung setter nyo, kahit si Basarte. Si Pascual, lahat. Si Micah Go, si Gamit. Lahat na lang, sabi nga namin, sino best player? Binilugan na lahat Binilugan yung buong team kasama si Jerry G. Okay, Jade, tanungin kita. Tinatanong ko ano ang sikreto ng College of St. Benil kung bakit ganito kayo kalinis, kapulido, at wala pa ring talo sa Season 97? Mindset po. Dahil yung mindset? Yes. Ano yung mindset ninyo? Siguro po, yung positive thinking, then yung kung ano nga po, yung pinapaulit nga sinasabi ni Coach, kung ano yung training namin sa court, labas lang namin sa laro. Yun nga yung maganda din sa inyo, dahil parang lagi lang kayong masaya, yung hindi kayo nakaratel, di ba, hindi kayo kinakabahan. Ikaw, JB, anong napansin mo at gusto mo itanong kay Idol Jade? Ako gusto kong malaman kung ano yung kung ano yung solusyon na ginagawa nila kapag nag-error sila, nagtutuloy-tuloy, tapos hindi nagta-time out si Coach Jerry. Ano yung ginagawa niyo? Tama. Yung hinga lang po ng malalim, tapos compose, tapos tama na po yung, iwan na po yung mga error kung ano po yung ginawa sa dati, then kalimutan na. Eto ngayon ang tanong ko. Dahil, syempre, ang iniisip ng tao, ng lahat, pag sweep, isang beses lang kayo natalo na set against Letran, di ba? Mula nun, wala na, puro straight sets na. Sabi ni Coach Jerry sa akin, hindi madali. Akala kasi ng iba, kayang-kaya ng CSB, madali. Pero hindi, di ba? Ano yung mga, kumbaga, mahirap na pinagdadaanan ninyo, Jade? Para sa alam ng ating mga fans, mga viewers, na yung challenges ba na pinagdadaanan ninyo para makuha nyo tong napakalinis na record this season? Yung kung ano po yung gusto ni Coach Jerry sa training, tapos kung ano yung gusto niya ipalaro dun sa loob ng court. Totoo bang mas napapagod kayo sa training kaysa sa laro? Sabi ni Idol JB. Totoo naman din talaga yon. Hindi, Ako kasi mas napapagod ako sa ensayo diba? Diba? Kasi all out ka na sa ensayo Idol, may tanong ka ba kay Idol Jen? Ayan, gusto ko lang ding malaman kung last game, 16 points ka ngayon, 15 points ka. Anong preparasyon yung ginagawa mo? Mindsetting. Ano lang. Nung nag-best player siya, 17 points, 15 attacks against San Sebastian yun. 1 block, 1 ace, 10 excellent digs. Okay. Yun, di ba grabing performance yun? Paano mo maintain yung body conditioning mo, yung sa mental mo? Anong ginagawa mo? Visual imagery po. Yan, totoo yun. Eto, dahil lang inaabangan, Jade,
di ba syempre, yung pinag-usapan din yung San Sebastian, CSB, pero nag-straight sets. Ito, hindi nyo pa nakakaharap ang Arellano University. Arellano, 3-time defending champions. Alam kong, pag tinatanong ko yan kay Coach Jerry, kay Micah, lagi sinasabi, 1 game at a time lang po kami. Ngayon, natapos na yung 8 games nyo, all the teams, isa na lang ang makakaharap ninyo. Yung Arellano na sumusunod sa inyo, na isa lang ang pagkatalo against San Sebastian. They're 7-1, kayo 8-0. Siyempre, ang gusto nila, pagkaroon ng Final Four, matalo kayo, hindi magkaroon ng step ladder. Pag na-sweep nyo, step ladder tayo. Ano ang babalikan ko yung mindset ninyo. Sabi mo kanina, advantage ninyo. Ano yung magiging mindset nyo ngayon? Pinag-uusapan nyo ba yan na okay, susunod na Arellano? Dahil alam natin ang Arellano gusto na kayo yung, kumaga na sila yung makatalo sa inyo. Siguro kung ano lang po yung pinalabas sa training, then pinag-aralan din naman namin po sila, yung Arellano. So, kung ano na lang po yung performance namin, doon naman po makikita. Yun ang talagang maganda doon. Tama kasi sa training, I'm sure inaaral din nila kayo at inaaral nyo sila at magandang, kumbaga parang yung preview ng finals, yung labanan ng Arellano at ng CSB sa Sabado yan. Idol, may gusto ko pa idagdag bago natin pabitiin si Jay. Ayan, hindi, okay na rin naman ako kasi alam naman natin na yung preparasyon nila talagang pulido na Kita naman natin sa kilos nila na lahat nga pwedeng gawing best player. Ngayon, yun na yung challenge sa inyo kung paano magiging, paano nyo i-maintain yung mga panalo nyo. Pag may best player ba sa inyo, may usapan ba na, asaran ba na magpapakain? Ganun? Wala po. Walang ganun na, Okay, Jade, Idol, batiin mo na yung mga Bisaya, yung mga kababayan mo sa Davao. Go ahead, Jade. Binabati ko po yung tita ko sa Japan, si Tita Jin Hayashi and si Josie Gantapa. And binabati ko din po yung Nabok, Moncayo, Davao del Sur and yung taga Cebu. Then sa binabati ko din po yung mga silingan ako dira sa Binugaw. Yun lang po. Alam mo Jade, bago yun nga mga kababayan mo sa Davao, bago ka namin palisin, nag-stretch na yung kupunan mo. May ipapakita kami sa'yo. Okay lang? Picture. Tingnan natin reaction mo dito. Wala Wala akong magagawa. Hindi ko okay. Kinabahan ka. Kinabahan. Ano to? Ito yung sa TAP na coach mo din si Coach Jerry, di ba? Kailan to kinunan at anong inspirasyon dito sa picture na to? Pakipaliwanag, Jade. Ano lang po, nag-picture lang po ako yung first, first training ko po sa... yun yung unang-unang mo. Okay. Grade 11. Grade 11. Grabe, neneng-neneng ka pa niyan, Jade, no? Ilang taon na yan? Ilang years yan ago? 5 years ago. 5 years? Mga 2016, no? 26, o mga ganun, 2017. May isa pa tayong picture. Litrato na ipapakita. May isa pa, no? May isa pa. Tatlo pa daw. Kuya. Hindi. Ito, ilang taon? Bata ko pa. Sa ano to? Saan to? Sa Eden, sa Davao. Sa inyo yan. Okay. Eden. Ganda yan. Ito to, parang yung may sa punta likod. po kayo dyan. Gusto ko nga. Gusto ko, Jade. Gusto ko. Ilang taon ka nito? 15. Bago ka pumunta ng Maynila? Apa. Bago ka nag-TIP? Apa. Okay. Dito sa Eden Nature Park and Resort. Nakapunta ka na ba dito, Idol JB? Hindi pa. Nakapunta lang ako ng Davao. Parang maganda dyan. Malamig. Tapos parang dagat na ba yan? Apa. Magandang view, ha? Magandang, ayan. At nabati mo naman na pamilya mo at abangan ang susunod na match. Wala namang gustong batiin na pa na iba, no? Okay na? Okay ka na, Wala Idol? na po. Okay na. Idol, tuloy mo lang ginagawa nyo, tuloy nyo lang yung mindset ninyo. Ang saya nyo panuorin. Napakalinis, napakasayang panuorin ang CSB Volleyball. Thank you po. Congratulations. Good luck against Arellano sa Sabado. Again, our best player of the match in straight set CSB getting win number 8, Jade Tapa finishing with 15 points, 13 coming from attacks, add 2 kill blocks para dito kay Jade Tapa na tubo ng Davao City. Maraming salamat. Bye-bye po. Idol Jade. At ngayon naman, puntahan natin at courtside si Sofia, kasama ang kakampi ni Jade. Ito si Mitch Gamit, kasama ni Sofia. Sofia. Maraming salamat, Andre. Right now, kasama nga natin si Mitch. Na gamit talaga ang galing sa loob ng court. Gusto kita tanungin, Mitch, kamusta ka? Anong feeling na wala pa kayong talo this season?
Siyempre, okay lang. Masaya naman kami and patuloy lang sa mga plano. Talagang humble mindset, no? Pero bago ang lahat, no? Ngayon, kasama natin si Mitch at titignan natin ang mga sikreto na nakalagay sa Instagram niya. At parang kanina, kinakabahan pa to si Mitch. Pero tignan natin ang photo number 1 kung, di naman pala. Talagang marami ang kasama dito. Sino itong mga to? What's the story behind this photo? That photo from, my former elementary school, probinsya yan. First time kong naka-away that time. 2018, I think. And kasama ko yung sister ko and the rest is my former teacher, elementary teachers. Mga former teachers mo to, no? You gave them a visit during this time. Pero, taga saang probinsya ka nga ulit, Mitch? From Maguindanao. Maguindanao. So sa Maguindanao tong school na to, wow naman, no? Talagang treasure mo yung time, nakasama mo sila. What do you think yung mga bagay na naturo sa'yo ng mga former teachers mo up until today na dala-dala mo? Siyempre yung discipline. Nagsimula tayo, siyempre pag elementary, discipline talaga yung unang natututunan, di ba? So, talagang disiplina, no? Now, let's go to another photo na prepare natin sa Instagram. Wow! Lakas maka-aesthetic! Wow, sabi ko sa'yo, may mga beach trips dito eh. So, anong story behind this photo? Nagperform ba kayo ng bilog o star? Ano ba to? That was from our uni games. That 2018. Kami yan magti-teammate. Together, may mga former senior teammates dati. Nasa, Dumaguete, I think. Dumaguete. Yeah. Wow, ang ganda naman ng mga, mga pinuntahan nyo dito? Ano ba to? Mga Nag-island hopping kami niyan. Wow, tapos island nasa hopping. cave yan. Nasa outside ng cave yung picture na yun. Pero bukod dito sa sinabi mo nga na island na to, ano pang ibang mga pinuntahan nyo dun sa itong location na to? Kwento mo naman sa amin. Malay mo, gusto rin namin pumunta kung saan kayo pumunta, di ba? Hindi ko kami sa yung Pero nag-enjoy ka naman. That's the thing na super important, no? Nag-enjoy siya. Now, let's go on to another picture na prepare natin. Wow. Talaga namang medyo adventurous to si Mitch, no? That nagbabike photo siya. from nasa Tagaytay kami niyan. With my family, tita, and sister ko din, family. Tapos, Sunday, holiday din. So, family day. So, family day, nagbabike kayo and roaming around. Tagaytay, right? Yes, Tagaytay. Talaga namang ang hilig sa mapa-malamig na lugar o kaya mapa-beach man. Talagang game na game to si Mitch. No? Pero sino kasama mo dito? That was my, pamangkin. Pamangkin. Medyo family-oriented naman pala to si Mitch, no? Pero, bago ang lahat, gusto kita tanungin, Mitch, meron ka bang gusto mga batiin right at your home, mga nanonood mong mga family natin out there sa iyong probinsya? Go! Hello sa mama and papa ko na nanonood sila and other families. Hello sa mga family ko na nanonood and keep supporting us. Thank you. Kala ko naman mga pang isang buong barangay yung ating mga bati. Wala pa ata tayong mga player na gano'n, no? Pero yun na lang muna here right at the court side. Balik sa inyo, Andre and JV. Maraming salamat sa iyo, Sofia. And congratulations, Mitch! Maraming salamat. Nakakatuwa to si Mitch Gamit. Yun talaga yung mentality, mindset nga sinasabi din sa ating kanina ni Jaden Tapa. Tingnan naman natin ngayon ang ating match summary sa mga kakatutok lamang. Tatapos mo in straight sets again nitong CSB, ang Perpetual Lady Altas. This will be their 7th match that they finished in 3 straight sets. Ang only match na natapos in 4, that was against Colegio de San Juan de Latran. Ayan, grabe yung atake na pinakita ng plus 16. CSB eh. 38 attacks, 7 blocks, 48 digs. At yung errors nila, yung both teams parehas, isang 20 sa Perpetual, 19 naman sa CSB. Ito na yata yung isa sa pinakamaraming errors ng CSB eh. Totoo. Pero yung aces nila, 10 aces, double digit. Tapos yung atake, yung naman nila, yung digs naman nila, ang dami nilang dinipensa ang atake ng Perpetual. Pero kung hindi rin nalalayo yung Perpetual sa depensahan, kaso iba lang din talaga yung pagdomina ng CSB sa atake. Kadalasan nakikita natin ganyan, pinakamababa yata nila 14 o 13 errors or 12 errors yata yung against EAC 12 errors yung college. 12 errors, sobrang linis na. Tama yung sinasabi mo, sobrang pulido, sobrang linis na ng galaw. Minsan 18, minsan 19 ang kanilang errors. Ito pala. Sige, ito yung pinakamababa nila against GRU, kung di ako nagkakamali. 10 errors ang CSB. 10 errors, sobrang konti nun.
Parang yung kilos nila doon, papunta na talaga sa perfection eh. Alam mo, tanongin kita bago tayo tumungo ulit at courtside, may kasama si Aya. Tanongin kita para sa mga kapuso natin na nakatutok ngayon. Siyempre nga, abangan na nga yung paulit-ulit natin na hinahype. And why not? I think kailangan talagang panoorin yun. Arellano versus College of St. Benil. Bakit? College of St. Benil, isa lang ang talo. Wala pang talo, 8-0. Sorry. Ang Arellano, isa lang ang talo, 7 wins and 1 loss, and that loss came at the hands of San Sebastian in straight sets. And San Sebastian lost to CSB in straight sets. So anong kailangan na pag-abangan natin pag nagharap ang Arellano at CSB this Saturday? Ako, unang-una, ang aabangan ko talaga dyan yung labanan ni Mondoñedo tsaka ni Adante. Tapos yung gitna nila na si Mitch Gamit, Ondangan, Donato at Abay, yun yung pinaka gusto kong match-up na abangan ng lahat. Ako, yung coaching match-up. Yung Jerry G at Ope Tavier. Kasi yun yung magandang dalawang brilliant coaching minds. Si Coach Obe, 3-time defending champions, 4-time champion sa NCAA para sa Arellano. Ito naman si Coach Jerry Yi, many-time champion with Hope Christian Academy and wants to give CSB another championship dahil ang huling beses silang nanalo nung panahon nila Janine Navarro, Janet Panaga, Janelle Cheng, head coach by former also perpetual head coach na si Maki Carino. That was in season 91. Ayan, dito yung mga ate niyan, sila Rania Musa, sila Rita Inclona, nanoon. Sumuporta talaga sa kanila. Kaya 'di ba, ayun yung aabangan natin na bakbakan yan. Syempre kung ako man ang coach ng Arellano, Coach Obet, hindi ako papayag na malinis yung record yun. Lalagyan natin yan ng guhit. Itong Arellano, I'm sure, watching this match and watching every move nitong CSB. Kasi sabi nga natin, we sound like a broken record. In order to beat a team as polished like College of St. Benil, you have to play a near perfect to a perfect game na wala kang errors. Because if not, they will capitalize, take advantage, and really take care of business in straight sets. Now, let's head back to courtside with Aya de Quiroz with their team captain of CSB and the last match's best player na si Micah Go. Aya. Yes, makikipagkulitan tayo with our napakagwapa man na Cebuana na si Micah Go. You are from Cebu, so isa namang Bisayang greeting dyan sa mga family at friends mo sa Cebu. Okay, hello sa akong pamilya karon nagtan-aw sa Cebu. Sila akong mama, ako papa. Hello sa inyo dila, sila Sir Sam, Mayor Carlo, and yun. Hello sa inyo. Very shy itong si Micah, no? Yung aggressiveness niya sa court, very baliktad. Sa personal. Pero as I said, napakagwapa at ang hair, napakaganda. I-share mo nga story kasi lahat sila naka-braid. Sino bang gumawa ng buhok mo ngayon? Ay, si Michelle Gamit po. Gamit na gamit. Kasi si Chloan po dapat, kaso busy. So, ayun. Si Mitch na. So, volunteer. Sa lahat sa buong team? Ay, hindi naman po. Iba-iba naman po. Sino po trip nila? Kung sino trip nila. At ngayon siyang experiment for the day. Well, as I've been doing earlier, no, I was looking through Micah's Instagram. Naku, Patay. Medyo expose kita ngayon. Marami akong nakita at ibubulgar namin exclusively dito sa NCAA Season 97 GTV. Let's take a look at our first photo. Oh, okay. Wow, very scenic. Ikaw ba yung nasa picture na yan? Yes, ako po yan. Si Mondihar po yung isa. Nasa Cebu po kami niyan. Is that a Cebu? Is that a beach? Beach yan sa Cebu. Yeah, malapit po sa amin. Sa inyo. Ano ba tawag sa beach na yan? Anong tawag sa beach na yan? Ay, di ko po alam. Pero pupunta lang po kami dyan. Isa lang pong beach, random beach in Cebu. Random beach. So lahat ng teammates mo pumunta sa hometown mo? Ay, hindi po. Si Gail lang po and Angge. Yun ang ba ang masasabi mong mga BFFs mo talaga sa team? Hindi gusto na lang mag-unwind. Kasi syempre pandemic po eh. Nung pandemic po ata sila pumunta dyan sa amin. Pero mukhang nagva-volleyball din kayo kahit ano. So alam nyo, pag beach volleyball sa mga, alam mo yun, sa mga bakasyon, mas aggressive dun eh, compared sa mga sa mga ano talaga. So, nanalo ba kayo dyan? Ay, hindi po, laro-laro lang po yan. Naku, napaka-humble talaga to si Micah. Ay, po, laro-laro lang yan. Nakailang spike ka dyan, no? Enjoy lang po. Yung buhangin kung saan na napunta. Well, let's take a look naman at our second photo. Let's see. Oh my God. Kinakabahan na to si Micah. Aba? Ano yan? Aba? Wala po yan. Alam mo, I want to
do you remember the caption that you have in that photo? Napaka-drama ng caption mo dyan. Ay, di ko na po alam. Tignan niyo po guys sa kanyang Instagram. You can see on the upper left, napaka-drama ang kanyang caption dyan. Pero i-explain mo, ano ba tong ano bang aesthetic ang gusto mong i-achieve sa photo na to? Hindi ko po alam. Pero kailan mo to kinuha? 20? Tagal na? Parang sobrang tagal na po niyan eh. Like super tagal. Yung necklace mo ba yan? Pre-pandemic pa po ata yan. Yung necklace mo na yan, bigay ba yan ng special somebody? Ay, bigay ng mom. So, yes, special someone. Kala ko mahuhuli ko na eh. Wala na po yan. Sinangla na po ng dahil sa pandemic. Hindi na po natin makikita. Sa Instagram na lang po natin makikita. Well, do we have another photo to investigate in Micah's Okay. profile? That was in Ormoc. Ormoc? Yes. Okay. I was Sinong with Gail kasama mo? and Angge. Sila Yeah, ulit? sila pa po. So was that continuation nung Yeah, dati mong trip? Continuation po ng bakasyon nila. Oh, pwede bang gawin natin yung post na yan ulit? Pero yung dramatic from the likod, tas gaganong. Sige na, dali. Tinan natin kung paano ba mag-post sa isang Micah Go mala IG. Let's try. Paano ba yan? Dito. Tapos, sabay tayo magto-turn. To the right. Try natin. From turn to the right in 1, 2, 3. Yan ang malamay ka go on IG. Very IG worthy. Meron ka pa bang gustong batiin dito naman sa Metro Manila? Metro Manila. Wala akong kilala dito. Hello na lang sa friends, CSB friends, dyan. Yun lang ba? Friends lang ba sa CSB? Parang rinig ko, meron ka daw gustong batiin din na athlete din sa CSB. Sa men's basketball daw. Sino ba yun? I think, familiar. He did really well as well in the season that we just finished up in basketball. Letter M daw. Sino ba yun? Micah and... Ano na siya? Okay, sige na. Hello to Makoy. Okay, thank you din for continuing to watch our games. Yes, consistently po siya nanonood ng game. Gano'ng katagal na ba kayo ni Makoy? Yeah, 2 years na din po. Wow. Ano bang secret sa relationship na gano'n? Kasi ang hirap pag-athlete, mahirap yung i-balance yung schedule. Hindi ko po alam. Pero siya po tanungin niyo. Pero feel ko yung sasagot niya po patience. Patience is the key. Well, once again, ang ating napakagwapa na Micah, go back to the panel. Thank you. Maraming salamat sa iyo, Aya and Micah. Congratulations. Grabe, good vibes lang ang kanilang usapan dahil why not? Wala pang talo ang College of St. Benilde. As you can see, our updated team standings right now on your screens after match number 38 between CSB and Perpetual. The Lady Altas dropped to 2-6. They tie things up with EAC and Letran after Letran defeating Mapua in a 3-set stunner earlier today. Mapua gets their 4th loss, so they're now still at number 4 wins and 4 losses, pero nakaantabay sa likod nilang LPU Lady Parrots and JRU Lady Bombers na parehong may 3 wins and 4 losses. Idol JV. Ayan, ilan pa yung aabangan nating laban dyan, kung aangat pa ba ang JRU tsaka LPU, magugulo pa yan eh. Pero yung sa CSB tsaka Arellano, ayan, ito yung aabangan na natin this coming Saturday. At kung matalo ang CSB dyan in that match against Arellano, magtatablang Arellano at CSB, but it will be win over the other. So Arellano will be the number 1 team heading into that Final Four. CSB will drop to number 2 if CSB loses that match against Arellano University this coming Saturday, and there won't be any step ladder. But if CSB wins that match, then we will have a step ladder Final Four kung saan the number 4 team will face the number 3 team. Whoever wins will face the number 2 team who has a twice to beat advantage, and then makakaharap ang College of St. Benilde waiting in the finals in a best of 3 championship showdown in NCAA Season 97. Also interesting to note, when Season 95 ended because of the COVID-19 pandemic, CSB was on a 7-0 win-loss run at that time as well. So ngayon, 8-0 na tayo. Ang CSB, they surpassed that win total back in Season 95. Meantime, dun sa mga nakamiss kung ano nangyari nung weekend natin, where we had 2 game days, balikan natin ang naganap sa NCAA Season 97 with our weekend in review. Watch this.
Week 3 of NCAA Season 97 Women's Volleyball is now in the books. Let's take a look back and see which teams made a mark and put themselves in prime position for a spot in the Final Four. From Gaudan, Manalo, putting it through! Last Friday, Mapua outlasted Perpetual 20-25, 25-22, 25-23, 13-25, 15-12. Rookie middle blocker Nicole Ong tallied 21 big points for the Lady Cardinals in that intense match. Following that contest, CSB dominated EAC 25-16, 25-16, 25-16. Ormeneta, tatawid. Uy! Nung Sabado naman, pinabagsak ng LPU ang Letran 25-14, 25-22, 28-30, 25-12. Belior. Abay! Gets Nagtagumpay din ang Arellano kontra sa JRU 25-18, 19-25, 25-18, 25-19. Nanguna para sa Lady Chiefs ang kanilang ace spiker na si Princess Bello na gumawa ng 23 points. Goes to the open to Kat. That is good for Kat. Sa sumunod na araw, isang makapigil hiningang come-from-behind win ang naganap sa bakbakan ng San Sebastian at UPHSD. Gabiola. And that will end. Lamang na ng 2 sets ang Lady Altas bago nabuhayan ng baste para maagaw ang panalo. 24-26, 26-28, 25-20, 25-20, 17-15 ang naging set scoring pabor sa Lady Stags. And they close the show. Paras! For the win! Tinalo naman ng SBU ang EAC 17-25, 27-25, 25-23, 25-23 upang masungkit ang kanilang unang panalo sa torneo. Basalte, Montañedo ends the match! Para naman sa mga laro nung Martes, winalis ng CSB ang Mapua 25-17, 25-11, 25-12. Iinda itong si Princess Bello almost sa Habang pinahaba ng Arellano ang kanilang winning streak sa 3 matapos pataubin ang Letran 25-13, 21-25, 25-16, 25-20. Good one unleashed. Villena! Sa wakas, nung Miyerkules, nanalo sa unang pagkakataon ngayong season ang EAC Lady Generals. Pinangunahan ni Crizia Reyes ang atake ng mga general kontra sa LPU with her match-high 24 points. 26-28, 25-15, 27-25, 25-17 was the set scoring in favor of EAC. Celiana, tapol. And then, JRU ended their 3-match losing skid by beating Perpetual 25-19, 25-20, 20-25, 25-18. So there you have it mga kapuso, ang mga resulta ng pangatlong linggo ng NCAA Season 97 Women's Volleyball. As always, keep it here on GTV and see you at the games. Thank you, Anton Rojas, for giving us a recap, the week in review, week number 3, kung saan ang dami mga exciting matches, 5-set matches, come-from-behind matches, losing skid ending matches. With that last one, JRU ending their losing skid against Perpetual, who's now on a 5-game losing skid of their own. Again, a recap for this match. At yung kanina, unahin natin yung kanina, mga kapuso, Mapua and Letran stunning the Mapua Lady Cardinals in 3 straight sets, 25-17, 25-21, 25-18. Samantala, ang kakatapos lang na laban, College of St. Benil getting win number 8 in as many games, also in straight sets, 25-14, 25-12, and 25-18. Idol JV. Ibang klaseng bakbakan yung nangyari kanina. Yung laban natin kanina na Letran versus Mapua talaga, yun talaga, nagising talaga, nakauna kasi talaga yung Letran doon, yes. Makikita natin. Pero akala natin magagawa yun ng Perpetual, pero ibang klaseng pagkapulido ang ginawa ng CSB doon. Ito, yung ating match recap kung saan si Jules Castro, of course, open spiker ng Letran, was best player in that match. Take a look at her numbers. 19 points, add 16 excellent digs. So hindi lang sa offense, pati sa floor defense, umarangkada si Jules kanina with Letran getting win number 2 in 8 games. They're tied with Emilio Aguinaldo College, and now Perpetual help
with 2 wins and 6 losses. Ngayon, balikan naman natin si Sofia Rodelas na kasama ang star setter, the #1 best setter in NCAA Season 97, Cloan Mondoñedo. Sofia. Talaga namang it's such an honor na makapunta ako sa kasunod na #1 setter ng NCAA, no? Pero kaunting kulitan muna right here sa NCAA dahil today maglalaro kami ng slam book questions. Now, Sofia, gusto niya Sofia itawag ko sa kanya kahit Klong naman o Kloan name niya kasi magka-name daw kami. Okay, Sofia, pili ka na number at tatanong ko sa'yo. Ang dami naman. Okay. Anong pre-game ritual mo? Okay, share mo naman sa amin. Ano ba itong mga to? Sasabihin ko sana secret pero sige, share ko na sa inyo. Before the game, nag-watch ako ng mga previous game or highlights ko para nag-visualize din ako para sa game namin this day, magawa ko ng ayos yung trabaho ko. Wow, talaga namang napaka-hardworking, no? Tinitignan mo yung mga replays mo sa YouTube channel natin. Pero itong mga replays mo, ano mga napapansin mo so far about sa laro mo? May mga natutunan ka ba? Syempre, madami. So, kailangan every game nag-i-improve tayo eh. So, yung mga maling ginagawa, dapat palas ng palas yun eh. Talaga naman mga winning mindset ni Sofia right now. Now, let's take a look to another question na inanda natin today. Ang dami naman na ito. Ito. Okay, ito. Parang alam mo na to Okay, ito. Favorite street food? Favorite street food? Ano ba to? Dugo, isaw, paanong manok? Oo, paanong manok. Mahilig ka sa paanong manok? Yung may Betamax, yun ba yun? Hindi Betamax. Hindi ba yan? Dugo ba yun? Yung dugo, di ba? Okay, mali. So, anong paborito mo doon? Adidas. Yun. Anong paborito mo doon? Ano ba yun? Yung ano na lang, paanong manok. Bakit especially paanong dun manok? sa ihawan ng tito ko sa Mindoro. Medyo may pa-shoutout tayo sa ihawan ng tito niya. Saan ba Longing shoutout. Saan ba itong ihawan ng tito mo? Saan ba itong ihawan ng tito mo? Makiihaw na kayo kay Kuya Flavius, ihaw-ihaw. Papa, ihaw no. Pero bakit paanong manok? Kasi meron namang isaw, meron namang Kasi barbecue. mahilig ako sa mabuto. Yeah, mahilig akong ng buto. So, mahilig ka rin sa mga chicken joy, mga unli wings. Basta mabuto siya. Ganun, may mga pa ganun siya. No? Now, let's look to another question. Sige, ito na lang. Okay. Ayan. Ito na. Teka. Maliban sa manalo, kumpleto ang game day kapag... Love life ba to? Hindi ang game day kapag nakita ko ang mahal. Kapag tumakbo na kami after game. Ganon. Bakit may patakbo ba kayo after Siyempre, game? sa mga errors, kailangan mag-isip. So, dinidisiplina namin yung sarili namin. Kala ko kompleto na ang game day mo kapag nakita mo na... Parang naging ano na rin namin siya, routine eh. After game, mga maling ginawa, syempre isipin namin yon. So, tatakbo na lang kami habang nag-iisip kami. Wow, talaga namang ang dami natin natututunan from CSB. Parang nakikinig na kaunti yung mga other teams natin dyan. Baka sinishare na masyado ni Sofia yung mga game day tactics sila. Pero bukod dito, ano pang mga lagi mong, di ba, kompleto na ang game day? Meron ka bang mga important na bagay na lagi mong dinadala bago ka lumaro? May be jersey? Meron ka bang mga favorite stuffed toy na dinadala mo in-game? Wala naman. Basta importante, dala ko lahat ng panlaro ko. Yun yung importante. Baka mamaya wala kang shorts, no? Oo, diba? Sa laro. Parusahan pa ako nun. Now, let's go to another question. Pangapat. Sige, itong mahaba. Itong mahaba? Nabukin mo naman. Okay. Anong pinaka-importanteng bagay sa'yo na hindi pwedeng maiwan pag umaalis ka sa bahay? Wallet. Wallet? Bakit wallet? Siyempre, paano ka pupunta sa ibang lugar kung wala kang pera, diba? So, bago ka makarating doon sa gusto mong puntahan, kailangan may pera. Marami ka bang ipon? Ay, bakit wala tayong sagot dito? Kung paano namin tayong pera eh. May dala tayong wallet pero wala tayong ipon. Mga coins, ganun. Mga coins naman pala. May mga pagano na ipon si Sofia ngayon, no? Pero bukod sa wallet, let's say, okay, given na yung wallet, ano pa mga ibang lagi mong dinadala? Cellphone. Cellphone, wallet. Yun yung mga essentials mo, no? Para ma-text ko na yung mga kamit ko. Charot. Kamit mo. Mga friends ko. Ikaw ha. Yung mga di kumpleto ang araw kapag hindi ko na-meet yung mga gusto ko ma-meet. Ganun. Ikaw ha. Now let's go to our last question for today. Last question na. Ayan, mahaba ulit. Bakit ganyan? Nakikita na niya agad. Talagang tinitignan muna niya eh. Okay, ito. Ito.
Coach Jerry, kung nakikinig ka ngayon kung hindi ka sa school mo ngayon maglalaro, saang NCAA team mo gusto? Siguro wala ako sa NC. Wala ka sa NC, talagang Kasi your kung heart saan si Coach Jerry, doon ako eh. Yeah, yun din yung sinabi natin kanina on our report, no? Kung nasan si Coach Jerry, doon si Micah at saka si Sofia. Wow naman, no? Talagang yung loyalty mo kay Coach Jerry. Yung mga pagmamahal natin, mga pusong CSB talaga. Pero, bago ang lahat, nalaro na natin to Slambo question, nabati mo na rin yung tito mong merong ihawan, meron ka bang mga iba pang gustong batiin right at home dahil live tayo ngayon? Gusto ko lang batian yung mga sumusuporta sa akin sa Mindoro and sa CSB. Yan lang. Yun lang? Walang family, mom, dad. Alam na nila yun. lakas pa ka, Coach Jerry, no? Alam na nila yun. Isang tingin ko lang sa live. Alam nyo na binati ko kayo. Once again, maraming salamat, Sophia. Nakapanayam ka namin today. And it has been pleasure knowing you. Balik muna sa ating panel. Maraming salamat sa iyo, Sofia. And Sofia, dalawang Sofia. Si Cloan Sofia Mondoñedo, 21-year-old, #1 setter in season 97. At kasama natin ngayon, former NCAA champion, former College of St. Benilde Lady Blazer, ang napakatangkad 5'11", 25-year-old Rania Musa. So kita nyo naman, tall, short, medium, tall. Kaya tutungtong ako dito. Hi, Rania! Hello! Long time, Supportive ate. Huli kitang nakita yata, nagko-cover pa. Ganito pala pakiramdam na matangkad, no? Alam mo na. Okay. Okay, Rania, sabi mo, gusto mo pahirapan ka din namin ng tanong? Chill lang. Chill lang. Baka mabuking daw eh. Lady Blazer natin, former Lady Blazer Rania Musa. Grabe, 5 years also with College of St. Benilde. Nag-champion yan in season 91, tama ba ako? Yes Diba? po. Kasama sina Achi, Janelle Cheng, si Pangs, Janet Panaga, Janine Navarro, Opo. head coach Maki Carino. First time mo manood ulit ngayon? Yes, first time. Nakaka-excite. Miss na, Oo, nakaka-miss. Kasi syempre, especially nung ending na kami, Nag-him. Yung nag-leave? Nag-him. Yung nag-him, oo. Syempre nung nag-him kayo. Nakakamiss maging part ng CSB. At syempre yung NCAA. Iba, Yes. alam ko naglaro kayo in different semi-pro at pro teams. Pero iba pa rin pag yung bumalik-balik. Diba? Yung NCAA. Ngayon, tanong ko sa'yo, napanood mo nga yung CSB straight sets, napakalakas. Tinanong kita kanina off the air. Tingin mo may makakatalo. Tanongin kita on the air. May makakatalo ba dito sa CSB? Wala. Siyempre, confident. CSB to. Akiliano ang kalaban, 3-time defending champ sa Sabado. CSB to. Loyal talaga. Supportive ate talaga siya. May tanong si Idol Jamie. Ayan ang gusto. Na-pressure sa tanong ko. Sa kanya ka natakot. Hindi, natanong ko lang kung ano yung mga advice mo doon sa mga batang players ninyo para sa darating nilang laban. Hindi lang doon sa last game nila sa elimination, kung hindi doon sa magiging sa may Final Four na nila or sa sweep na nila. I think hindi nila kailangan ng advice ko. Hindi, syempre iba pa rin di ba? Pero kasi nakikita ko naman yung lakas ng loob nila sa kung paano sila maglaro. And ang self-confidence kasi talaga yung kailangan sa paglalaro. Kasi kung natatakot ka sa loob ng court, wala kang magagawa. So, I think pagpatuloy lang nila yung kailangan nilang gawin. I mean, yung ginagawa nila. Kasi so far, so good naman. 8-0 nga eh. Actually, yun yung isa sa mga naalala ko kay Rania. Na-cover kita second year mo yata? First year? Second year, no? Season 91. Second year mo yun, no? Third ba? year. Third na ba? Third year. Third year. Bata pa si Nene pa si... Yun nga yung Coach Jerry. Pag pinasok, sabi nga namin parang pulido, parang makina, na napaka-husay. Anong pinaka nagugustuhan mo sa nakita mo sa nilalaro ng College of St. Benilde? Kasi ang lalim eh. Halos lahat parang pare-pareho na sa isang page lang. Pero ikaw, as a former NCAA College of St. Benilde, former champion yourself, anong pinaka nagugustuhan mo dito sa CSB ngayon? Ang nakikita ko kasi sa paglalaro nila, yung talagang kilala na nila kung paano gagalaw yung isang tao. Tama. So, yun talaga. Tapos, ang masasabi ko, yung self-confidence nila, as in, siguro every laro, every puntos, kahit nagkamali sila, ipupush nila yung sarili nila na, okay, babawi ako, akin to. So, yung self-confidence, yun nga yung key. Ang self-confidence talaga yung makakatulong sa'yo para i-lift yung sarili mo and i-lift yung teammates mo. Kasi kahit magkamali ka man, ang self-confidence,
pag pinagkakatiwalaan mo yung sarili mo, babawi ka. Ayan, iboto nyo po Rania Musa sa susunod na eleksyon. Pang Miss Universe yung sagutan eh. May plano ka bang sumali nung binibini mga ganung pageant? Inano ko muna si Janine Navarro. Oh, yes. Si Janine muna. Ikaw, Idol, may huli kang tanong? Siyempre, kung confident ka, sabi mo nga, self-confidence, kung confident ka na mananalo ng kampyonato ang CSB ngayong season 97, ano yung pumanonood ka ba? Susuporta ba yung mga ate? Sure ko nila naman. Atsi, nila Pangs. Sure ko naman na manonood kami kasi ganun naman ka-love yung CSB and also yung mga kiddos kahit naman na hindi namin totally sila naabutan na tune up namin sila kasi hope. Hope. Kasi kay Coach Jerry. Tama. So, ngayon, ito tanong ko. Last na. Bago tayo tumungo sa ating Hindi, last na. Kung maglaban. Hindi. Chill lang ta. Sino ang... Sino siya? Hindi ko tatanong ang mga mahirap na tanong. Huwag ka mag-alala. dapat. Hindi, ito. Magandang tanong to. Seryoso. Pag nagharap yung season 91 champion team, Rania Musa, Janine Navarro, Janet Panaga, Janelle Cheng, kalaban, Mitch Gamit, Maika Go, Cloan Mondoñedo, Ondangan, lahat yan. Jaden Tapa, pag pinagharap yung team nyo at team nila ngayon, sino mananalo at ilang sets? I believe that Sila? kung ngayon, kung ngayong nung champion team nyo at ngayon, pag nagharap, sino mananalo? Magandang laban yun. Feeling ko magte-10 sets kami. Kasi yung nga yung sabi ko self-confidence, andun eh. So ganun din katindi. Magandang bakbakan yun. Dream match yun, di ba? Parang gusto ko magawa. Mas pulido talaga kung sino mas matapang at buo yung loob. Siyempre. May gusto kong batiin? Wala. Okay. Maraming salamat, Rania Musa, former CSB Blazer, former NCAA champion in season 91. At ngayon, from one awesome middle blocker, tumungo tayo sa ating awesome videos in the NCAA. Watch this. Naghang time eh. Ayun, Yes. Breaking down the walls. This is Perez. Tenay. Narito na ang top 10 plays sa pangatlong linggo ng NCAA Season 97 Women's Volleyball. Sa number 10, Michelle Gamit goes dashing and smashing for another CSB win. Nandun siya sa ilalim ng first rep. Sabi mo kanina ba? Yun pala, siguro nagtatago. At number 9, Sid Niegos nagpakita ng angas with this stare-down block. Sa ating NCAA live stream. Sydney. Stay down muna bago tumulong eh. Ayun eh. Para naman sa number 8, Letran Lady Knight, CK Calixto, nagpakilala bilang isang rookie swag queen. Nabasa ni Silva. Calixto over the blockers. Pagpalo ni Calixto, medyo na out of balance. Sa number 7, Jade Hentapa, nagtago muna sa likod ng poste bago pakawalan ang kanyang signature spike. Para sa CSB. Pag may isang player na on fire, sige, bigyan mo ng bigyan yan. Dahil pupuntos yan. Dito sa number 6, nangangamoy unang panalo. Catherine Almazan serves up a pancake that leads to a strong finish by Crizia Reyes. At number 5, one of the highest leapers in the league, Gail Pascual touches the sky and says goodbye. Kumuha naman tayo sa mga career high performances. At number 4, Nicole Ong with a big block in the 5th set, part of her career best 21-point out. Oh, another kill block for Ong. Wow. Look at this. Single lady block, no problem for Nicole. How about another play from another super game at number 3? Princess Bello soars and scores for AU. Part of her career high 23-point performance for the Lady Chiefs. Bello flying. High for the kill. Grabe, kita mo andun yung blockers eh. Oh. Andun si Sydney, pero... For our number 2 play, newsflash, CSB star setter Cloan Mondoñedo also packs a mean punch. Sa likod.
Oy, Mondonyera puts it down. Finally see it. And if that was not convincing enough, here she is again with the game-winning spike at number 1. That's a setter, bro, and her name is Chloe. Pasarte, Mondonyero ends the match. Mondonyero enjoying that. Abangan ang mga darating pa na awesome plays dito sa NCAA Season 97. Stronger together, buo ang puso. Awesome plays. Thank you again, Anton Rojas. We saw those awesome plays. Now, let's go back. And since CSB still undefeated here, 8-0, they have that final game happening this Saturday, that highly anticipated, so much advertised game, number 1 versus number 2. CSB against the 3-time defending champions, the 7-1 Arellano Lady Chiefs. Eto, so if there's a sweep again, magkakaroon tayo ng step ladder semis. CSB will directly advance to the finals. At number 3 versus number 4, that will be knockout. Number 2 will face whoever wins sa pagitan ng number 3 and number 4. Tapos knockout yan, walang twice to beat dyan. And then the winner will advance right away to the finals. And the finals will be the best of 3 final series. Pag nagkaroon naman ng walang sweep at matalo ng Arellano, ang CSB, yan ang mangyayari, the traditional final 4, 1 versus 4, 2 versus 3, and the top 2 teams will have the twice to beat advantage. Now, let's watch another fun video. This time, Ask Mo, kasama si Lance and Christian. Mga kapuso, nandito tayo ngayon sa Ask Mo! Okay, handa ka na bang sagutin ang mga pang Miss Universe na questions natin for today's video? Kagabi pa ako handa. Handa ka na. Sa isang relationship, ano ka? Blocker, spiker, libero, ano? Setter ako. Setter, bakit? Kasi gusto ko ako yung nagko-control eh. Ako yung mas eager na gawin siyang best player. Akala ko controlling ka eh. Uwi na sana ako dito eh. Tayo controlling. Tayo yung kinokontrol eh. Uy, wag naman tayo magpapakontrol. Kung naging basketball player ka sana, sa tingin mo, saan ka mas magaling? Sa pang-steal o pambobola? Pambobola na lang. Kasi Wow. bawal yung steal, guys. Sample nga ng bola. Ganda ng smile mo. Wow. Bagay tayo. Ganda! Pambobola. Sample nga, bulahin mo nga ako. Ano kinain mo today? Ang gwapo-gwapo mo. Ano ba? Huwag kang nagpapakit sa harap ko. Tara na nga, uwi na tayo. Kung papipiliin ka ng isang bahagi ng muka o katawan na pwedeng doblehin, ano ang pipiliin mo at bakit? Maiba naman tayo. Tuhod. Bakit Medyo tuhod? tumatanda na ako and lagi kasi kami tumatalon so medyo mahina na yung tuhod natin. Saan mo ilalagay yung dalawa mo pang tuhod na yun? Sa likod. Para baliktaran yung... Okay, meron ka bang corny joke na hindi gumana noon na sa tingin mo gagana sa akin ngayon? Try mo lang. Okay. Anong sinabi ni Rizal nung namatay siya? Goodbye? Ano? Alam mo, wag kang nandadamay ng bayani dito. Kung ikaw sana ang nagpangalan sa sarili mo, anong pangalan mo ngayon? Siguro po Christian. Christian, pangalan ko yun Okay, sa isang relasyon, ano ka? Di ba sa relasyon ha? Setter, spiker, blocker, o libero? Siguro na lang, blocker. Bakit? Kaya kong blockin lahat ng mga problema, tapos gagawa ng solusyon. Ayun, kala ko, bablokin mo lahat ng dumarating sa buhay mo eh. Huwag ganun, di ba? Anong secret talent ang meron ka? Sumayaw. Sumaya. Oh, di na secret yun ngayon. Papakita mo dapat sa amin yan. Mukhang magagaling sa paro-paro G yung mga stags natin ah. Maraming salamat, Aliana. Dito lang sa Ask Mo! Hashtag Ask Mo, sinagot ng ating mga NCAA players. Maraming salamat kay Lance Santiago at kay Christian Sebastian. Next time, papasayawin ko si JV Sumagaysay ng Paro-Paro G. Abangan niyo yan. Pero dapat kasabay ka talaga. Nako, patay tayo. Ito ang dapat abangan naman mga laro natin sa Biyernes, 8 ng Hulyo. Dito pa rin sa Paco Arena sa Maynila. Alas 12 ng tanghali, San Beda will face JRU.
Magandang laban yan because ang JRU 3 and 4, San Beda 2 and 5, and then San Sebastian will face LPU. That will also be another exciting game. Para kay Sofia Rodelas, Aya de Quiroz, our director, Abet Alberto Ramos, game producer R.R. Romano. Abangan yung mga videos niya sa Instagram, ha. Floor directors, Butch Burak, Romel Narciso, Alan Esguerra. My partner, Idol JV Sumagaysay. Ako po si Andre Felix. Thank you so much for watching and enjoying your NCAA Season 97 Women's Volleyball Tournament. Magkita-kita muli tayo sa susunod. Dito lamang, live na live sa GTV. Stay safe. God bless.